Raymond Blanc, good evening. Chito Abelia. Okay, hello mga kapatid. Ayan, kumusta? Siyempre, alam ko na ang inyong ibabalita, may lagas pa rin. Tamsakan niyo muna si host. Mag-e-experiment po tayo mga kapatid kasi pare-pareho tayong affected sa nangyayari. Magtatanggal po ako ng jacket, gawin po natin ng mano-mano. Kasi po, ang nangyayari, lagas-lagas din po, pagkatapos, pati WH ko affected. Matalong ko yan. Pati WH, oo, ako rin, Raymond. Matanong ko lang, bakit po nalagasan akong WH? Correct, ayan. So, ang gawin natin ngayon, kasi ako nga rin, magtanggal na tayo ng jacket at gawin natin ng mano-mano, walang magdadrop ng link. Kasi palagay ko, katulad ko kagabi, ang dami-daming, ayan, haiso, nagtatanggal ako ng jacket ha. Kasi napansin nyo, di ba si Lolo, ang hirap niyang magbigay ng jacket. Palagay ko, hindi advisable sa ngayon yung nagda-dropping ng link. Pati watch hour affected. Kung nagkakagano naman tayo, mahirap naman gagalaw tayo. Hindi naman siya sumadsad. Nagdagdag sa akin, pero kakaunti. Kasi hindi ko matanggap na ganito yung performance ko dahil nung mga nakaraan, sa mga nakaraan naman, ayos naman ang performance ko. Pero nito, sabi ko, paghihirap ng jacket, nagpapa-jacket ako 2 araw na. Bakit ganon? Yung aking WH, wala akong nawawala. O Raymond Vlog, ikaw, wala naman akong 100 page. Hindi ko alam kung may nawawala ako, pero yung dati kong nare-record kasi na malaki-laki, ngayon parang tinipid ako. Hindi ko monitor kung may nawala kasi ang pag-check ko talaga every 5 p.m. So, nililista ko yan siya. Sabi ko, okay. Ang nadagdag ngayon, halimbawa, 70, ganon. Aba ngayong pababa. Kaya ang sabi ko, ay hindi maganda ang nangyayari. Mag-testing tayo kasi kagabi may pumasok sa akin na, ma'am, huwag kang magpa-drop ng link. Sabi nung isang na LS din. Sabi niya, ikaw ang magbaba ng bahay o kaya magmano-mano sila. So kaya sabi ko, mag-experiment tayo kung ano yung makakabuti. Wala na, finish na talaga, mano-mano. Oo, kasi tingnan mo, boss, Teo, ang nangyayari, hindi ang nangyayari kasi, yung dropping ng link, subukan nyo na magmano-mano all throughout. Siguro naman, pag ginawa nyo yung mano-mano, sa lahat ng papasukan yung LS, tingnan natin kasi may gumawa ng ganon. Ngayon, yung dropping ng link, hindi ko alam kung nakaka-apekto siya kasi tingnan nyo, ang pagja-jacket ngayon, nahihirapan. Oo. Ang hirap ng pagja-jacket ngayon. Sa Hisoka, hindi yung watch hour ang pinag-uusapan. Hindi yung sweldo, yung watch hour, di ba? May requirement si Lolo na watch hour. Imbis na magdagdag, parang kakaunti ang nadadagdag. Palagay ko, affected ba siya ng pagda-dropping ng link o yung sunod-sunod, lalo na kagabi, panaway ako ng panaway na sabi ko, dahan-dahan. Huwag kayong magmadali sa banana kasi ang ginawa ko today, yung pangingisda ko, kinuntian ko lang. Sabi ko, okay lang. Kung may madagdag na 5, 7, at least hindi na siya malagas. Kaysa naman nagdadagdag ako, 30 pataas. Pero, naubusan. Nag-play naman ako ng playlist. Tsaka tiningnan ko naman yung watch hour ko. Meron naman. Raymond Vlog Disim tayo. After may LS, alam mong nilalagay ni Lolo? Sabi daw, you get parang 3 days. So, pag sinabing 3 days, 24 times 3 yun. Ilan yun? Ang 24 times 2, 48. 70 plus na dapat, di ba? Tama ba ako? Plus 24. 48 plus 24, 40, 50, 60. Oh, ganun, 70 plus. Samantalang, aside from that, may ka-watch to watch pa ako. Nagpe-play pa ako marami. Supposed to be 100 plus. Bakit ngayon napakaliit? So, mag-e-experiment tayo kung ano ang makabubuti sa lahat. Kasi ang hirap po na tayo, nagtatrabaho naman pero hindi natin nagigain ng ganon. Oo. Kaya kung ano yung makakabuti, siguro hindi man ganon kadagdag, laki-lakihan kahit papano. Kaya i-avoid natin
ano ba talaga yung pinagbabawal, ano ba talaga yung hindi po pwede. So, tingnan natin guys kung paano ba. So, pwede kayong magmano-mano, subukan natin. At gawin po ninyo, sa lahat ng inyong papasukan, huwag kayong magdadrop ng link ha. Experiment tayo eh. Huwag kayong mag-drop ng link. O kaya dito guys, pagka nakakuha kayo ng 10 hanggang 15, mag-rest kayo, mag-rest. Huwag munang gumalaw. Check natin kinabukasan kung ano nangyari ha. Tapos, ganun din yung watch hour nyo, i-check nyo. Ako din, ganun din, mag-check ako ng watch hour ko. Kasi si Banana ko, yung mga pumapasok dito after my LS, talaga namang nakita ko. Halimbawa, merong mga 20 subscriber kasi sila yung bago kong ginakitan. Bakit? Nawawala pa rin sila. So, hindi ko alam kung dropping ba na ng link kasi yung jacket ngayon pahirapan magbigay. Napansin nyo? Maraming guys na hirap magpa-jacket. Hirap sila magbigay ng jacket. I don't know. So, kung yun ay isa sa reason. Kaya guys, for now, gawin muna natin na mag-eksperimento. Sabi ko, gagawin ko to, experiment ko, gawin kong 2 days. Tapos, another 2 days na yung ako lang magdadrop ng link. Pag hindi pa another 2 days, magre-rest akong pahinga. Kasi kailangan nating mag-experiment. Ano ba talaga? Kasi tayo ang may hawak ng ating YT Studio. Alam natin yung performance kung ano nangyayari. So guys, gawin natin yon kasi tayo ay magiging affected din kapag kaganyan. Ayan. So ngayon pwede kayong magmano-mano. I-search nyo yan, nandyan naman. Tapos magtanong kayo kung okay. Shout out ninyo. Tapos wag kayo, as usual, yung ginagawa natin, mag-stay ng matagal sa inyong mga dinadalaw na bisita. As usual, yung pag-aating pagsusubscribe, huwag mo nang ibibigay agad. Pagpasok, panoorin. Tsaka kayo mag-click ng like sa video, mag-comment, and then, pag-aalis na kayo, tsaka nyo palang i-click ang subscribe, pwedeng 2 beses, tapos yung bell all, 3 beses. So, ganun guys. Tsaga-tsaga natin kaysa madali tayo eh. Kaskas tayo eh. Apurado tayo kay Banana eh. Wala namang nangyayari, nagre-record ako eh. Kaya ngayon, nagbanana lang ako, 10 lang. Tapos, kung may nadagdag 5, okay na yun. Sige. So ngayon, kung magmamano-mano tayo, magbigay tayo ng watch hour, guys. Tingnan natin, ganun pa rin, hindi tayo aalis sa watch hour. Kasi feeling ko lang to ha, feeling ko sa aking observation, pati watch hour affected ng dropping ng link. Tingnan nyo sa mga LS, hirap na hirap magpa-jacket. Ako nakakailang beses ako. Click ako ng click. Kung ilang beses siya nag-drop ng link, okay, thank you sa thumbs sa kapatid na Joles, Jo Silent. Mag-alis muna tayo ng jacket kasi under the experiment pa tayo. Kung ano ba talaga ang nararapat. Tayo'y magmano-mano, gawin natin yan. Huwag kayong pupunta sa ibang LS as magdadrop ng link. Mawawala yung ating, tanda mo dati, may nagbibenta ng, oo, pero ayoko yon. Yung Silent TV, ano nangyari? Ayoko yon. Hindi ko yun kinagat. May pambayad naman, ayoko ng ganon. Oo, ayokong bumili. Meron, alam ko. Yung friend ko nagpadala ng pera. O, ano nangyari? Sige. Ano nangyari? Bosteo, mami, pasuyo nga po. Mag-search ang name ko na Bosteo. Pinalitan ko kasi yung HTBD kasi searchable. Ay, okay. Kailangan searchable, kapatid. Ay, naku. Yung ba si naku, sinasabi ko naman sa inyo. Di ba nagsabi na ako sa inyo? Jo Silent, sino ka ba? Kasi ang natatandaan ko si Abby Guarin. Si Abby Guarin yun. Ay, naku, yari naman. Ano nangyari? Nagpadala ng 3.5. Anong pangalan ng pinadalhan? Ibigay mo nga sa akin ang information kasi ang kausap niya noon, si Scarlett TV na ang sinasabi siya si Ron Away. Ngayon, pag sinita mo naman yung Ron Away, nasa paangat program yun. Kuidaw ka. Sure ka ba? Pero i-check nyo ang GCash. Madali lang yun mahuli eh. Ay, sa bagay, kung hindi GCash ang ginamit,
Ano yung name? Ano yung name? Naku, yun ang sinasabi ko eh. Diyos silent, hindi ko rin mahubara ng jacket. Ano kaya nangyayari? Tamsak Dan, hello Flores. Salamat sa iyong patamsak kapatid. Anong pa nga, Diyos silent, ikaw ba yung gabi na pumunta? Sinasabi ko sa inyo, di ba? Alam ko doon si Abigwa rin, si Car Racer. Paano nyo nasabing nabudol? Gigil nyo na ako eh, oo. Kasi pumasok sila dito, ano na madaling araw. Then may pumasok na nagbebenta ng watch hour. Kaya ang sabi ko sa kanila, ayan na, LS ko to, LS ko to. Thank you sa patamsak nyo. Thank you sa patamsak. Wag muna ngayon siguro naka-jacket kayo pero walang magda-drop ng link. Lagyan ko na nga ng jacket na ako nang wala kayong nang wala kayong jacket, naiiba ako eh. Balikan ko kayo. May jacket kayo na ako eh. Wag pong maglapag ng bahay, Fernando Flores. Wag pong maglapag ng bahay. Magmamano-mano tayo ngayon kasi nandito tayo ngayon sa for experiment. Marlon Mendoza ang pinadalhan. Pakibigay mo nga kapatid na Diyos silent. Ang tamsak, thank you sa patamsak. Pakibigay mo nga sa akin ang complete name. At ito ba, maglalagay ako ng jacket ayoko nahirapan, hindi ako sanay na wala kayong jacket. Pero wag muna kayo mag-drop ng link, magmano-mano kayo magmano-mano kayo. Oo, magmano-mano kayo. Bigyan ko kaya ng jacket. Valenciano TV, mag-e-experiment tayo ngayon, mano-mano. Wala munang magda-drop ng link kasi nakita ko, pati watch hour ko affected. Magmano-mano tayo ngayon kung gusto nyo. Kung ayaw nyo, it's okay, pero wag magda-drop muna ng link kasi under ng experiment ang aking ginagawa. 2 days akong magaganito. The next day, gusto ko ako magda-drop ng link. Kung ano ba talaga, kasi tayo yung may hawak ng YT Studio natin, tayo nakakaalam. Check natin. Oo. Mano-mano na lang, masasayang lang din pinangisda nyo. Oo. Subukan natin. Tapos guys advice ko sa inyo, hanggang 20 lang kayo, tapos suminto kayo. Huwag kayong pupunta sa ibang LS na magdadrop kayo ng link. Useless ang ating experiment. Uy, balik ako doon kay sa nabudol. Sa nabudol daw, Joe Silent. Sinabihan ko na yon. Oo. Bigyan ko pa rin kayo ng jacket pero walang magdadrop ng link guys. Sinabihan ko na yun, madaling araw. Ang sabi, ay Joe Silent, ibabalik ko ang jacket mo. Oo, ang binigay, tama. Scarlet TV. Tapos alam mo ba, pumunta yun uli ng isang gabi. Balik ko ang jacket, pero walang magbababa ng link. Walang munang magbababa ng link. Nasa tayo ngayon, nasa experiment. Kasi guys, sa aking experiment, nung hindi ako nagpa-jacket, okay ang watch hour ko. Nung sunod-sunod ng dropping ng link, bumagsak ang watch hour ko. Sa aking observation, si dropping ng link ay affected. Kasi tingnan nyo guys ngayon, nahihirapan ang mga host mag-jacket. So mag-experiment tayo for 2 days, tingnan natin kung ano ang nangyayari sa inyong banana at sa watch hour. After 2 days, another experiment. Maganda kasi yung experiment kasi wala tayong research na pwedeng magawa. Walang guideline si Lolo, guys. Sana naiintindihan nyo ko. And then, the next 2 days, ako ang magda-drop ng link. Mag-experiment ako. Tapos the next 2 days, hindi ako mag-LS. So, tingnan natin kapag hindi pa bumabalik si Lolo sa sitwasyon na dati. No? Okay. Sige. Oy, asa na si Joe Silent? May jacket ka uli, Joe Silent, kasi hindi ako sanay na hinuhubaran kayo ng jacket provided walang mag-drop. Parang ang pangit ang putla. Ganun. Naputlaan ako. So sige. Oo. Ngayon, tingnan nyo rin kung searchable yung inyong mga pangalan or else magpalit kayo ng searchable. Ma'am, pwede, inilagay mo sa akin, nag-mobile number mo. Tawagan kita para wag bumalik yun si Scarlett. Masabihan mo siya, sige. Tapos pumunta yan siya dito. Alam mo, pumunta siya dito. Alam mo, may eksena yun eh. Bakla kasi yun eh. Nako. Ito ang aking number, 0915-037-9556. 0915-037-9556. Magkikwento ako kung may nakasaksi dito. Unang gabi, Scarlet TV ang pangalan niya. Pumasok siya sa LS ko. Nagpakilala siya Ron Away. Ang sinabi ko sa kanya, Ron Away, kilala kita. Kasi nung bago pa lang ako nangingisda, pumasok ako sa'yo,
Thank you sa patamsak mga kapatid. Walang magbababa ng bahay, magmano-mano kayo habang nagkikwento ako kasi may eksena dito ng iskam-iskam. Gusto kong makatulong dito kasi dito sa LS ko nang galing yung sinasaway ko, ha? Okay, parang balikan. Hindi Ocean TV, hindi totoo kasi nag-record ako. May lagasan, hindi totoo. Ocean TV. Meron akong 4 na account, plus meron akong minomonitor na another 3 account. Nangingis na, nagda-drop ng link. Naku, lagas. Ngayong araw lang yan. Pati watch hour. Okay. So, balik tayo doon. Gusto kong matulungan ito si Joe Silent. Alam ko, oo, Joe Silent, ikaw yun eh. Tapos si Ka-Racer, tanda ko, tapos si Abby Guarin. Sabi pa nga ni Abby Guarin, kung tanda mo noon ha, ito yung sinasabi ko sa inyo, wag kay, sabi ko ako labas dyan. Kapag nabudol kayo, sabi ko, balikan natin yun. Pumasok siya, nagpakilala talaga siyang runaway. Ngayon, may pangalawa siyang pasok. Ang sinabi niya, the next night, ang sabi niya, may sakit daw ang anak niya. The next ng kagabi yata yun, pumasok siya sa LS ko. Ron away na nakalagay. Ang sabi niya, balita ko may gumagamit ng pangalan ko. Sabi niya, kaya pwede niyang i-deny yun. Pag bumisit kayo sa Ron away, pag nagbisita kayo sa Ron away, bading yun. Kaya, alam nyo guys, yan ang sinasabi ko. Huwag kayong kakagat sa mga ganyan na bentahan. Kasi guys, hindi nyo alam kung sino yung kausap nyo dyan, no? Kilala nyo ba yan? Bakit nag-go kayo? Malaking pera yun. Huwag kayong ganon. Alam mo, pumapasok pa siya pag madaling araw. Kasi alam niya na ang mga pumapasok sa aking LS, oy, walang magdadrop ng link. Lizzie Juni, hindi ka pa nga nagtamsak. Lizzie Juni, nako. Huwag mo nang mag-drop ng link, kapatid. Walang magda-drop ng link, hindi pa nga kayo nagtamsak eh. Ugaliin mga kapatid na kayo pagpapasok sa isang LS, magpapasintabi, di ba po? Magsasabi po na tamsakdan, tapos babatiin po kayo, tapos instructionan kayo kung ano po yung inyong gagawin. Tama po, di ba? Oo. Once ka lang mag-drop ng link ha, hindi muna tayo magda-drop ng link. Nagpapaliwanag po ako, tamsak muna kayo kay host, tapos mag-i-explain ako mga kapatid. So, nandito nga ako sa sinasabing budol. Tigas ng ulo eh. Sabi ko sa inyo, ayan, matigas ang ulo. Ayan, bahala ka dyan kung gusto mo kung tuwaran, kung nagagalit ka, hindi ka marunong makinig. Naiinis na ako dito eh, kasi tinan mo, nagdi-discuss pa ako dito sa budol oh. Hindi kayo nakikinig. Ayan, guys ito ang bilin ko sa inyo guys. Uso ngayon nagbebenta ng banana. Ang sinasabi, 1,000 pesos worth ng 1,000 banana. Tapos, 3,500 o 3,000 ang 4,000 watch hour. Ayan, may nabudol na. Ang masama pa, Joe Silent. Salamat sa patamsak kapatid na Cutify. Lalagyan kita ng jacket pero bawal muna magbaba ng link. Kung gusto nyo, mag-shoutout kayo, manumanuhin nyo guys ha, manumanuhin. Salamat sa patamsak kay Michael T. 316, salamat sa patamsak. Huwag muna tayo guys na mag-dropping ng link, huwag muna, magmano-mano guys, magmano-mano. And beware ha, beware. Nandito si Joe Silent para magbalita na nung nakaraang gabi, anong LS ko kaya yun? Kasi pang ano ko ngayon eh, pang 15 ko ngayon eh, parang bago lang yun eh. Pumasok yung sinasabing Scarlet TV, tapos ngayon sasabihin niya, may gumagamit ng pangalan niya. Paano naman may nalaman niyang may gumagamit ng pangalan niya? Paano naman niya nalaman may gumagamit ng pangalan niya? Kagabi siya pumasok. Kasi kayo guys, huwag kayong maniniwala. Dito sa chat lang. Sana nagbayad muna kayo, dinalaw nyo muna, Joe Silent, yung sinabi ko sa inyo na live streaming niya, tiningnan nyo muna yung host. Diba binigay ko naman, sabi ko Ron away. Ba't kayo magbabayad? Nagbayad kayo, wala ngang mukha yung tao dyan sa Scarlet TV, sa chat na yan. Diba sinabi ko, kung siya si Ron away, sabi ko, live streamer yan. Maraming tao yan, pero paangat program. Sabi ko, dapat tiningnan nyo. O ano na nangyari ngayon? Anong usapan nila? Tawagan mo ko,
tawagan mo ko Diyos silent kasi alam ko tanda ko talaga nandun ka. Mamaya, i-deny niya, hindi siya si Ronaway, ibang tao, ano na ngayon? Hay, nako. I-google mo rin nga yung pangalan na yan. I-google mo. Tapos, nagbigay yun ng GCash number, tanda ko nag-type siya eh. Sana nakuha nyo rin yung GCash number kasi lilitaw guys, ang mga scammer. Sanay na ako dyan dahil guys, from 2009 up to 2015, active ako online selling. Pagdating ng 2018, 2019, live selling naman ginawa ko. Kaya guys, wag na wag kayong maniniwala sa mga nandyan na nag-chat-chat. Nakikipag-deal kayo ng hindi nyo kilala. Maliban na lang kung ganito yung channel sa akin na sasabihin ko, oh guys, bumili kayo, dito kayo. Kita nyo yung pagmumukha ko. Pwede nyo yan i-screenshot. Kung nag-chat lang kayo, ako naman nagturo sa inyo, sabi ko puntahan nyo muna yung Ronaway. Pwede naman kayong pumunta sa kanyang live streaming eh. Mag-chat muna kayo doon. Totoo po ba na ikaw si Scarlett TV na ganun? Oo. Kasi mahirap. Oo, daming naluloko. Totoo yun, Cleofi Vlogs. Dito pag ginawa sa LS ko, kaya nagagalaite ako ng ganun. Guys, alam mo hindi ko gusto yung ganun. Bago pa man ako pumasok sa live streaming, meron na akong mga GCash na naging biktima kasi ako, kaya galaite ako dyan. May natulungan ako na mag-announce, ipatrace kung sino yung mga, pero hirap talaga magpa-trace. Kaya mag-ingat kayo, huwag kayong basta-basta guys. Huwag kayong basta-basta, ang daming manluloko ngayon. Kung sa personal nga, aray ko, nangyayari pa nga yung, yung nahihipnotize mo. Sa school namin may ganun eh. May ganun, akala namin di ba guys, teacher ako, akala namin parents siya. Kasi parang kilalang-kilala niya yung bata. Diyos ko. Yung pala mga nangihipnotize. So, lalo na ngayon guys, ang hirap. Nasa pandemic tayo ngayon. Maraming para-paraan para lang sila umasenso. Kaya guys, ingat kayo. Tingnan mo na, budol 3-5 mo, sayang yun. Kung ako nga may pambayad, ayoko ng ganun eh. Bibili? No way. Di bali ng ganito, nagbigay si Lolong konti-konti. Huwag lang mabudol. Di bali na, di ba? O sige, magmano-mano kayo dyan, guys. Thumbs up, Dan. Thank you. Guys, thank you ninya. Magpapamano-mano ako ngayon, 2 araw, mag-o-observe tayo. Pero guys, masisira ang experiment natin kung papasok kayo sa isang LS na magdadrop kayo ng link. Huwag nyo nang ituloy yung pag-e-experiment. Pero kung gusto nyo mag-experiment dito sa LS ko, hanggang 20 lang, Mama, tumawag ako sa'yo. Hindi ka pwedeng tumawag, Diyos silent, kasi nag-jacket ako dito sa cellphone na nakasalang. Nagja-jacket ako. Pwede kang tumawag, Diyos silent. Bukas ng morning, or after ng LS ko, hanggang lang ako, magbibigay ako ganyan ng hanggang 10 or 11 lang. 10 or 11, Diyos silent, hindi ka makakatawag sa akin. Kasi po, nagja-jacket ako ngayon. Naka-LS po ang aking hawak ngayon. Taga-jacket. Ha? Diyos silent ha. Yan. Okay. Host friend ko, nagpa-games na siya. Tapos, wait lang. Daming nagki-claim ng nanalo daw sila sa isa. Siya sa isang nanalo, 3 ang nag-claim. Pero huli din ang nagbudol. Di ko na-gets Cutify. Friend ko nagpa-games sa siya. Tapos daming nagki-claim ng nanalo siya sa isang nanalo. Nagagalit ako, pinatatawa mo ako, Cutie Pie. Di ko naintindihan, Cutie Pie. Ayusin mo, ulitin. Ulit. Kasi hindi ko maintindihan. Host, friend ko, nagpa-games na siya, tapos daming nagki-claim ng nanalo daw siya sa isang nanalo, 3 ang nag-claim, pero huli din ang nagbudol. Di ko na-gets, kapatid. Shout out, kapatid na Pinay, hindi muna ako magpa-drop ng link ngayon, kasi nag-e-experiment. Gusto ko sana puntahan mga bahay, kasi gusto kong makinig. Hihi. Saan ka makikinig? Gusto ko sanang puntahan mga bahay. Ginabayo, shout out sa'yo. Okay, host friend ko nagpa-games na siya. Tapos, daming nagki-claim na nanalo daw siya sa isang nanalo.
sa isang nanalo, 3 ang nag-claim po, huli din. Okay. Meron kasi, kung ang pag-games naman kapatid, ay dyan, tapos sinasabi nila, host ang masusunod. Kasi kung sino yung nasa screen niya, host talaga dapat. Kasi pag ganyan, iba-iba yan naman yan nakalagay, kaya hirap din magpa-games eh. Nagets ko na, Ocean PTH, sok pa nakita bahay mo yan. January Villamin, kagabi nga, pa-host, nagpaalala kayo dito about sa nagpapabayad sa watch hour. Sinabi pa nga ako na may pambayad, ayaw ko eh. Yun sabi niyo, oo, tama. Pero January Villamin, nangyari ito na nakabayad, siguro 5 days ago. 5 days ago, may nag-alok nga dito. Yun nga yung kinikwento ko. Eto na ngayon, nagbayad nga. 5 days ago, bumalik, nabudol na daw yung 3.5. Di ba sinabi ko na sa inyo? Kagabi nabanggit ko din talaga yan, wag na wag. Ayan si Pinay Latinas, thank you so much. Oo, pwede ako mag-end ng 11 o'clock or tomorrow morning. Ano kasi, yung cellphone ko na ito, nakasalang. Oo. Hindi naman, nagbulugat na nga. Ano ba yan? Okay? Sige. Sa'yo, gusto mong makinig sa akin. Wait. Sige, yun nga, ginabayo. Kung ikaw nasa ibang bansa, ang daming nabiktima nun. Palagay ko isa dyan si Joe Silent, na nung una, nang bubuli ka pa nga Joe Silent, tanda ko eh. Parang feeling ko nun, hindi ka kakagat eh. Ikaw yata yun eh. Basta ang kaagad nag-deal, si Abby Guarin, tanda ko pangalan Abby Guarin, kasi sabi niya, tutulungan niya ako sa watch hour ko, iwa-watch niya ako eh. Tapos nag-deal siya doon, tapos hindi na siya nagparamdam, hindi na rin siya dumalaw sa LS ko, hindi ko na rin nakumusta, pero tanda ko pangalan niya. Tapos may isa pang car racer, something like that. At lahat ng yun nasa ibang bansa. At ang sabi pa ni Abby Guarin, ayain daw niya ang tropa niya. Sabi ko, Abby Guarin, reminder, huwag ka munang mag-aya, ikaw muna, kung gusto mong sumubok, ikaw muna. Huwag kang yung mag-aaya kaya kaagad. Sabi naman ni Abby Guarin, okay host. Ngayon, nabudol siya. Diba? Shout out sa'yo, Ginabayo Official wag kayong kakagat. Di nyo nga kilala yan eh. Ikaw, Ginabayo Official, hindi kita kilala. Ako kilala nyo kasi ito yung mukha ko. Ngayon, kung ako magbebenta ng watch hour, sasabihin ko ang pagkatao ko sa harap ninyo. Wag yung nakikipag-deal kayo sa chat. Kaya ang sabi nyo, nung nagpakilala siya na siya si Ron Away, sabi ko puntahan muna sa LS. Kasi malaki ang bahay nun. Sabi ko pa nga, going 10,000. Kasi ngayon, pag pinuntahan mo yun, pwede naman yun eh. Pwede namang sitahin mo dun eh. O kaya, hindi sita, pwede mong kausapin na, ikaw po ba si Scarlett TV, ganun, bago ka magbayad. Ngayon, nung kagabi yata yun, nagpunta Ron Away. Sabi niya, balita ko may gumagamit ng pangalan ko, gumaganon siya. Pero still, nagbebenta siya ng watch hour. Sino guys ang gusto ng watch hour? Gumanon siya. Kaya alam ko, siya rin yun. Ewan ko bading yun eh, bading. Pag nakita nyo, ha? Naku, kaya, mag-ingat-ingat kayo. Unang pasok niya, nag-alok siya sa watch hour. Pangalawang pasok niya, ang sabi niya, may sakit ang anak niya. Sa isip-isip ko, bakit magkakasakit yung anak? Bading man po. Tapos sabi ko, bakit siya dito mag-shout out sa LS ko, samantalang ang laki-laki ng bahay niya, tapos ang dami-dami niya namang pinapaangat, bakit hindi siya doon? Bakit siya dito? Tingnan mo nga ang aking tao dyan. Doon umaabot ang tamsa ko ng mataas, pero hindi marami ang tumatambay dyan. Kaya sabi ko, bakit siya dito? Nakakaloka siya. Ayun, Ginabayo. Yan ang kwento ko. Sige. Carolets, hello. Mga kapatid, wag munang lapagan ng bahay dito Mag-e-experiment ako ng 2 araw kung ano ang ganap kapag hindi nagpalapag ng bahay. Kasi si host, tayo naman kasi guys ang nakakaalam ng ating performance sa ating YouTube studio. Sa aking 2 araw na experience, bumababa ang watch hour ko. Hindi naman siya nabawasan, pero hindi ko ma-explain kung bakit ganun kaliit ang bigay. I don't know the reason behind that, kung yung ba yung dropping ng link. Kaya for now, mag-e-experiment ako na no dropping of link muna. Kasi nga po, nahihirapan tayong mag-jacket. Maaring sa hirap ng pagja-jacket, before hindi naman di ba? Before hindi naman. Kaya
gawin muna natin yun. Gawin muna kasi guys, ako naman yung nakakaalam ng aking YT Studio. Nakita ko naman talaga. Kaya for now, mag-eksperimento muna tayo para sa ikabubuti ng lahat. Yung gustong mag-drop ng link, magpalipas muna kayo, sa iba na muna kayo sumali kung gusto ninyo, pero sa akin for now, wala muna guys. Sana naiintindihan nyo si host. Ha, thank you so much. Okay, mag-love shout out kaya tara let's. Oo, tara let's. Yung pagja-jacket ilang araw na, parang pangatlong gabi ngayon. Nakailang jacket ka na, ang hirap ma-jacketan. So why? Ayaw ba ng may moderator ni Lolo? Ganon. So, kaya ako nag-experiment guys dahil ang hirap-hirap, wala naman talagang guidelines na binibigay. So, tingnan natin kung ano ba talaga. Yung mga unang araw, ginagawa natin, usual pa rin. Pasukin natin ang bawat bahay, bigyan natin ng 3 to 5 minutes bago tayo mag-like sa video. Tamsak, salamat sa patamsak. Nagbibigay akong jacket pero no dropping of link muna mga kapatid ha. No dropping of link. 2 days ang experiment ko na kayo'y magmano-mano muna. Titingnan ko muna ang performance ng aking YT Studio kung anong ganap. No? Hindi ako magbaba ng bahay, manual lang po. Hindi po ako magbababa ng bahay. Yes. Mag-e-experiment ako. Nag-jacket ako sa inyo pero no dropping of link muna tayo. 2 days ako guys na mag-e-experiment. Then, tingnan ko yung performance ng watch hour. Pag tumaas siya, itutuloy ko siya. Pag the same, ako ang magdadrop ng link, no? Pag bumaba pa rin, pag mababa pa rin, hindi ako mag-ELS ng 2 days. Yan ang aking gustong experiment kasi wala tayong malinaw na guidelines na nakikita kay Lolo. Pero sa ngayon, ramdam natin yung kunat ng pagbibigay ng banana, kunat pati ng watch hour. Samantalang guys, yung aking watch hour, hindi siya ganon ang performance. Marami ngayon ang nagwa-watch to watch sa akin at lagi pa akong nag-ELS. And yung ginagawa kong laging wina-watch play ko yung akin, okay naman. Hindi ako nag-guys na naglagasan. Wala akong lagas. But, ang nangyayari, ang hina-hina ng pasok ng watch hour. Kaya gusto kong mag-experiment. Pasensya kayo guys ha. Alam ko po, host, dapat po ingat po tayo. Oo, wala kasing guidelines talaga. Kaya ako mag-experiment talaga. Pasensya na guys. So, kailangan natin. Tapos ito guys ha, kung kayo'y sasali sa aking experiment, huwag muna kayong mag-drop ng link sa ibang bahay. Masisira ang eksperimento. Kung gusto nyo hanggang 20, benching ko lang ang inyong imano-mano ngayon. Then, ipahinga nyo yan. Kung may lagas ba, kumusta ang watch hour nyo? The same pa rin 5 minutes ang ibigay sa bawat bahay na papasukin at bawat susuklian. Yung pa rin ha, ang proseso lang, no dropping of link muna, mano-mano muna tayo guys, para makita natin. Kasi ako talaga nakita ko, hirap mag-jacket ang mga host. Bakit kaya? Si JP magsisimula na naman. Nag-aano nga ng watch hour eh. Yung gawain mo, gawin mo muna. Pababain kita. So guys ha, thank you so much. Shout out natin si Ayla Galag, si Valenciano TV, si Ninya T, si Nang Banderas, si Fernando Flores, si Tara Let, si Mateo Kyle, Pinay Latina, Ayla Galag. Mega love shout out sa inyong lahat, Ocean TV PH. Thank you so much. Sabi ni Ninya Tito Ririt, dan po sa'yo ng Bandera TV. Sabi ni Michael 316, Fernando Flores, dan na po sa'yo. Sana dan ka na rin sa akin. So, tingnan natin ha. Maglista rin kayo guys. Lista-lista pa rin. Ganun pa rin. Maglista kayo. At huwag agad-agad magsusuklian. Huwag agad-agad magsusuklian. Okay guys ha. Okay, thank you so much, Valenciano TV. Chito Abella, Fernando Flores, sok pa nakita bahay sa bahay mo. Okay? Tara, let's. Ako host 2 days hindi nagbaba pero lagas pa rin dahil siguro sa mga di dumikit ng tama. Gawin pa rin natin guys, oo. Merong ganyan na nagmano-mano lagas pa rin. Kaya lang guys, ako affected naman yung watch hour ko. Kaya nag-e-experiment ako kung yung ba ay dahil sa dropping ng link. Tapos hirap pa ngayon mag-release ng jacket si Lolo. Bakit kaya? Ganon, no? Sige.
Tuloy lang natin, 2 days itong experiment ko, malalaman ko naman sa aking YT Studio kung ano nangyayari. Sa banana given, nakaunti-kaunti ang bigay ni Lolo. Kaya guys, ang gawin nyo hanggang 20 muna kayo, magpahinga kayo. Lagasin man ni Lolo ang 10, may matira sa inyong 10. At least hindi kayo ganong kapagod, kundi nag-contribute kayo sa isa't isa ng watch hour, still ibigay nyo ang 3 to 5 minutes ha, watch hour. Okay, okay? Mga kapatid, sige. Nang Banderas TV, Ninya Tito, Ririt, balikan kita man walang ako, lista ko po, sabi ni Nang Bandens TV. Fernando Flores, Michael T. 316, dan ako sa iyo sa musical guitar mo. Thank at magkakaisa na rin, thank at makakaisa na rin ako. Hehehe. Valenciano TV, Pinay Latino, Dan po, pabalik na lang po. Ninya T, sorry madam, ng Banderas, nabakasang kita. Okay lang naman yung bakasan, tas wag niyong balikan kaagad. Valenciano TV, ng Banderas TV, on the way sa bahay mo. Ng Banderas, ingat-ingat tayo sa pagdigis, guys. Tapusin muna ang video para dikit na dikit. Ay lagalag, host ako yon. Lahat ng dumikit sa aking kagabi, lagas lahat. Ay nako. Alam mo ba ang nangyari ay lagalag kagabi? Naririnig mo ba ako? Di ba panaway ako ng panaway? Ang bibilis nilang mag-dropping ng link. Ang bibilis mag-dropping ng link. Ngayon ang nangyari, yung watch hour ko, kapiranggot ang bigay ni Lolo. Samantalang, all the way naman ang play all, malaki naman yung watch hour after ng live stream na naka-reflect. Pero nang tiningnan ko na sa Y Studio, araw-araw kasi ako nag-check. Every 24 hours, nako kapranggot. Kaya ngayon nag-decide ako mag-experiment. 2 days akong hindi magpalapag. Then, tomorrow, ay after 2 days, ako ang maglapag. Pero malalaman ko yan, mag-decide ako base sa aking nakikitang performance. Tingnan ko ang performance. Ako naman ay magbabalita sa inyo eh. Kasi nga, sabi ko nga, mag-experiment tayo guys kung paano yung makabubuti sa lahat. Hindi tayo dito, nagtutulungan tayo guys, pero mahirap kasi yung tayo ay hindi natin nakikita ano ba talaga ang tama. Bakit ganun? Ganito na lang ba gagawin natin? Oo, drop ng drop, banana. Gusto natin, nangingisda tayo, 50, akala natin ang laki na, and then, biglang, in the afternoon, magda-drop down ng kababa. Kaya gawin nyo guys, hanggang 20 lang kayo. 20 lang kayo, tapos na kayo. Mag-rest kayo. Obserbaran nyo bukas yung 20 nyo. Maglalagas pa rin yan at least hanggang 20 lang kayo, hindi kayo naka-50, hindi masakit yun. Maglagas man yung kalahati, may 10 kayo. Tingnan natin guys ha. Nanga-notify po ang dumikit sa akin kahit walang baka, sabi ni Neng Bandens TV. Oo, nagno-notify Neng Bandens, lalo na nagkalimbang all siya, tsaka nakabukas ang kanyang channel subscription. Hello, Ma'am Host. Tamsakdan, lagas ako 29 ngayon, host. Lalabs, anong eksena mo, Lalabs? Anong eksena mo? Ngayon, ayaw ko munang magpa-drop ng link. Gusto kong magmano-mano kasi bukod sa aking watch hour, nakakapranggot, gusto kong mag-advise ngayon na mag-mano-mano kayo hanggang 20 lang. 20, tapos stop kayo. Alamin nyo bukas kung ano nangyari sa inyong watch hour at banana. Kasi 2 days kong i-experiment ito. Titingnan ko sa aking watch hour, kasi pati banana ko affected naman talaga eh. May pumasok na sa akin kagabi after my LS, 20 plus yung subscriber. Bakit hindi nag-reflect? Tapos yung watch hour ko, nagbe-play all naman. May mga ka-watch to watch naman. Tapos sa LS naman, after my LS, kita ko naman dun, sabi ni Lolo, 3 days nakuha ko. Bakit hindi siya nagre-reflect? Bakit kakaparanggot? Kaya ngayon, titingnan ko dahil nahihirapan magpa-jacket ang host, yung kaya ang reason, ayaw niya na may nagda-drop ng link, tingnan natin. Kaya, mag-experiment tayo. O, diba? 29. Hanggang 20 ka lang lalabs gawin mo. Hanggang 20, tas mag-rest kayo. Still, ibigay natin yung 3 to 5 minutes sa ating pinupuntahan kasi yun ay watch hour na pumapasok din sa atin. Watch hour, guys, provided mag-stay kayo ng 3 to 5 minutes sa bahay na pinapasok, sa bahay na sinusuklian. 20 lang guys ang dikitan nyo, 20 lang. Tapos bukas, magsukli kayo ng 20 sa dumikit sa inyo, pasukin nyo ang bahay-bahay, magbigay kayo ng watch hour guys, ha? Okay, okay? Anong mano-mano, ma'am ho? Self-service, saklap, correct. Correct, manu-manuhin mo yan. Hanapin mo sila. Kasi useless din yung ginagawa natin. Oo, lalabs, self-service. Ewan ko dito eksena ni
Lalabs. Parang umalis man siya sa GC. Ewan ko yung eksena nyon. Anyari sa'yo, Lalabs? Kwentuhan mo nga ako. Anong eksena mo dyan? Ayaw mo makita si Kanor? Anong eksena mo? Gusto, broken-hearted ka ba? Gusto mong mapag-isa? Ngayon, mag-self-service ka. Okay. Mag-self-service ka ngayon. Nang banderas, naka-notify po ang dikit mo, Valenciano. Salamat. Suklian kita maya-maya. Mataas na video ang i-watch ko para dikit na dikit. Gusto ko yung ginagawa ng banderas. Gusto ko yung ginagawa. Naglib yan ang eksena. Inaway ako ni Kanor. Hiniwalayan ko. Ayan, yung sinasabi ko. Hindi natin alam niya. Basta man siya naglib doon, hindi ko alam ang eksena nila namang Kanor. Kung ano ang eksena nilang dalawa. Inaway daw siya. Tingnan mo. Hiniwalayan. Ay lagalag sa lahat ng didikit sa akin, lagyan lang ng tamang bakas, babalikan ko kayo maya-maya, sabi ni Ayla Galag. Ayan. Guys, na magmano-mano, 20 lang ang dikitan, bukas 20 ang susuklian. Tingnan nyo sa bakas. Oh, bahala na kayo dyan kung paano nyo yan gagawin. Basta, guys, laging ang ibigay nyo 3 to 5 minutes. Shout out Sally Yatok TV. Yun, mag-e-experiment Sally Yatok TV, si host, ng 2 araw na pamano-mano, no dropping of link. Tingnan ko kung anong mangyayari sa banana at performance ng aking watch hour. Doon ako magdidesisyon ng gagawin ko doon sa another 2 days. Ganon. Kailangan mag-experiment tayo, guys, kasi nga wala namang guidelines tayo, policy na babasa sa ngayon. Okay? Salamat sa patamsak mo, Sally Yatok. Nasa grupo ka, di ba? May utang ako sa yung watch hour. Pakiayos mo ng playlist mo kasi mamaya sasalang nararatsyada na yan. Kasi sa isang laptop ko, 2 browser naka-open, 4 na tab, so 8 ang pwedeng sumalang. Another laptop, 8 din. Yung 4 doon, akong may-ari, sarili ko, na naka-sign out lang ang play, tsaka yung inang kasang account. Kaya yung 8 ka-watch to watch ko yun. Mula doon sa ating group. Yes, host. Ayan. Naning banderas, dapat po walang bakas, dikitan ka agad at tamsak. Ayan. Okay, Lalabs Vlog, hindi pwedeng mag-self-service ako, ma'am host. Andyan naman si Kanore, kakapagod yun. Langya ka, Lalabs, hindi pwede. Nag-experiment ako, 2 days ang experiment ko, tumigil ka dyan. Magmano-mano ka muna, mag-self-service ka muna dyan. Loka-loka ka. Andali. Yes, host. Ayos na. Sige. Fernando Flores, Diyos Silent TV, pabalik naman. Pakitype po Fernando Flores TV Vlog. Basta Sally Yatok, lagyan mo lang ng, may video playlist. Tapos lahat mo na ipasok doon, hindi siya magkalat-kalat. Kasi nakita ko yung iba, ang dami naman nilang video, naka-scattered. Ilagay niyo sa isang parang folder. Hindi naman kasi folder ang term doon eh. Parang isang title lang. Pasok siya sa lahat doon. No? Okay. Tingnan natin. Send ko na rin sa PM. Thank you. Mamaya ako after ng LS. Ano gusto ni Lolo? Maging legit tayo, guys. Oo. Siyempre, ang gusto ni Lolo, maging legit. At siyempre, mag-watch ng video kasi, guys, uulitin ko, hindi naman kumikita si Lolo sa number ng dami ng banana natin, kundi sa views. Kaya you have to watch the videos ng bahay na dinadalaw nyo. Hindi kayo mag-after sa banana, guys, ha? Naririnig nyo ako, ha? Ayan. Host, medyo bumaba laga sa akin. 80 na lang, dati 28 eh. Nagdahan-dahan ka ba? Kasi talimbawa, sa ngayon, nag-40 ka, alam mong 40 ang bananang nadagdag sa'yo. Tapos naglagas, ilan? 20. Monitor mong ganun. Mabuti naman, okay. Sige, tingnan natin yan. Mag-experiment lang akong 2 days, guys. Michael T. at Ninya Turirit, full package na po. Ninya T. Turirit, wala. Late yata, sabi. Sally Yatok, na-try ko naman host, pero lagas pa din. Tingnan natin ngayon. Tingnan natin kasi ang watch hour affected. Di ba nagpapajacket si Lolo? Hirap nga mag-jacket eh. Fernando Flores, padikit guys. Type Fernando Flores TV Vlog. Ginagbayo official guys. Kung merong gustong makipagsayawan sa akin, mag-iwan ng tamang bakas na naayon sa palabas, tamsak, diko at kalembangin. Manood 3 to 4 minutes, ako pupunta na now sa inyo, sabi ni Ginabayo official.
Ninya Tito Riri, Thanks Load, Michael T. Chito Abilia at Diyos Silent, Sok pa na kita. Ocean TV ng Banderas TV, dan full pack, pakibalik. Ay lagalag hosting na natin kung effective yung experiment mo. Oo. Kasi yung gagalawin ko ay lagalag. After 2 days, makikita ko yung experiment ko na to. Doon magbe-base ang another movement ko sa another experiment kung ako ba ang magdadrop ng link. No? After that, nako, mag-experiment ako 2 araw magpapahinga. After that, doon ko kasi makikita yung galaw. After that, balik sa dati kung wala talaga. Kung pare-pareho. Ganun lang. Kailangan Oy, galit ka ba? Let music, hindi ako galit sa'yo. Ayan, meron kang pindot na kita. Lindo. Bigyan kita ng jacket pero nagmamano-mano tayo guys dito, ha? Ayun, mabilis na mabilis na madyakitan. Dati ang tagal. Pero hindi tayo guys muna ngayon, magpa-dropping ng link. May eksperimento ngayon si host, may eksperimento, makisama kayo. Kasi para to sa ikabubuti ng lahat. Ha? Mag-eksperimento tayo. Tingnan natin guys, tingnan natin, ha? Yan, experiment. Lalabs, ma'am host, sabi kasi ni Lolo para wala lagas, magsitigil tayo sa YT. Loka-loka, hindi pwedeng magsitigil kasi walang kita si Lolo. Talagang kumikita si Lolo, hindi guys sa banana numbers. Hindi sa subscribers. Hindi yan, kundi sa views. Kaya nga, tandaan nyo, yung views guys, ibigay nyo yan sa inyong mga dinidikitan. Sa inyong mga dinadalaw na bahay. Support lang ako, host. Uy, thank you, Let Music, sa support mo. May work pa kasi ako. Thank you, Lord Music, ha? Thank you. Tawa si Sally ito. Luka-luka ka talaga, lalabs. Kung titigil sa YT, si Lolo malulugi. Oo. Okay, Ocean TV, salamat. Dikit na kita agad, sabi ni Valenciano TV. Sabi ni Rich Starker Love TV, hello, host. Shout out po. Yan, Sally ito. Makinig lang ako sa iyo, host. Oo, makinig ka. Ilan na babahay mo kasi talagang nag-experiment man ako, guys. Diyos ko. Tingnan nyo naman ang listahan ko. Kita nyo ba yan? Kita nyo ba yan? Meron ako. Sabi ko, may bumababa, may umaat. Bumalik sa dati, may araw pa akong ganun. Salamat, Renski Love TV sa thumbs up. Wala munang magbababa, guys. Renz Triker. Wala muna tayo ngayong lapagan, ha. Nandun sa aking title, eksperimento muna tayo. Namimiss ko si Mang Kanor host. Sige, mamiss mo dyan. Sige, mamaya pagpasok, awayin mo na naman. Lumayas ka dun sa group chat, ewan ko sa'yo sa eksena mo. Ha? Red Stiker, may experiment si host 2 araw, hindi muna ako magpapababa ng link ninyo. Magmamano-mano kayo pero may jacket kayo. Okay? And then, titingnan ko kung ano ang resulta ng experiment kong itong 2 araw. Doon magbe-base ang another step ko ng experiment. Okay? Hayaan nyo muna si host kasi yung aking record talagang nag-drop down. Nakakaloka. Pababa. Okay? Wala. Baba. Yes, Red Striker. Muna kayo. Mag-experiment muna kayo kung anong mangyayari kasi ako under experiment dahil affected yung aking watch hour nung lapag-lapagan ako. Hindi ko alam kung bakit pababa din ang watch hour ko. Siya ba ay affected nung dropping ng link at yung hirap akong magbigay ng jacket pa rin ako. Ganun, ha? Okay, pasensya na. Magmano-mano muna tayo 2 araw muna. Okay. Sabi ni Fernando Flores, balikan nyo naman ako mga guys. Ito ang i-type naman para masuklian nyo ako. Fernando Flores TV Vlog, host. Pakipaliwanag naman para masulihan naman po ako nila. Sabi ni Fernando Flores. Michael 316, Valenciano TV, puntahan kita. Lalabs Vlog, hello Fernando po. Wala mo nang baba. Red Striker Love. Fernando Flores, type Fernando Flores TV Vlog. Valenciano TV, sige po, go lang po. Nang Banden TV, Ninya Tito Ririt, nadikitan na kita, walang bakas. Napakaganda na naman ng mga halaman mo, yung mga plantito. Michael T316, Valenciano TV, dikit na pala kita. Maganda yan, Michael T.
na-visit mo si Valenciano TV, bigyan mo ng watch hour. Sabihin mo sa kanya, susukli ang kanya watch hour kung magkadikit na kayo. Maganda yung ganyan. Kasi guys, ang gusto ni Lolo, hindi lang tayo pumupunta once sa bahay na ating dinikitan. I-view natin ang laman ng kanilang videos. Yun ang gusto ni Lolo. Hindi banana ang kinikita niya dito. Views. Ninya Tito Ririt, salamat ng Bandens. Ng Bandens, Valenciano, puntang kong bahay mo. IMC Sap, mega love shoutout po sa lahat. Thank you, IMC Sap. Ayan, makipagdikitan ka muna dyan. Red Striker Love TV, WH mo host, bumababa ba? Yes! Bumaba. Alam mo ba? Ang ganda ng performance ko the past few days. Nung panahon na sabi ko, ay kahit naglagas si Lolo, laban lang. Kasi pagkalagas ni Lolo, noon, ang ginawa ko, nagtanggal jacket. Kinabukasan, ang ganda ng aking watch hour. Sumunod, binalik ko ang jacket. Okay pa naman, medyo bumaba lang. Then tinuloy-tuloy ko, dropping the link. 2 gabi ako, ang daming tao, puro dropping the link. Tapos, doon na pumasok yung 2 araw na ang hirap mag-jacket. Nakita ko yung watch hour ko bumaba. So, sabi ko, kailangan ko mag-experiment, ha? Okay, wait lang. Magbabasa ako, yun. Bumaba, Red Striker. Arbo TV, hello host, tamsakdan po. Ninya T, Music Dan, sa'yo po. Valenciano TV, okay po, dikit na po pala. Lalabs Vlog, punta muna ako, part-time job ko, ma'am. O, punta mo si Mang Kanor. Ay lagalag, at Chito Abilia, napanood na kita, tinapos ko video mo more than 3 minutes. Just silent host, dumadalaw ba yung Scarlett sa LS mo? 2 beses siya dumalaw. Ikatlong dalaw niya ron away. Kaya't ang sinabi ko, Diyos silent, di ba? Sabi ko sa inyo, hindi ako nagsabi ako sa inyo, meron siyang LS, paangat program. Tingnan ninyo, ron away, madaling i-search. Ewan ko, dapat bago kayo nagbayad, dapat pinuntahan nyo para nakita nyo na may mukha na ganito na nagsasalita. Tapos tanungin nyo. Okay? Hindi kayo nagbayad kayo agad. Fernando Flores at Lalabs 83 Vlogs, waha. Di yata nagbabasa ng mga comment ang mga kasama natin. Uy! Ninya Tito Ririt, kailangan mo katulong Lalabs, tulungan kita, ha. Ginabayo official at ay lagalag, I left you full package kasama kalembang, tamsak, tinapos ko, malaibana mo. Michael 316 at Valenciano TV, din ako sa WH, 1 minute, lagpas para di sayang punta ko, God bless, tama. Okay, tapos, kung dating dikit na, sabihin nyo, Valenciano TV, dating dikit na, pero nag-watch pa rin ako more than 3 minutes sa'yo. Sana madalaw mong muli ang bahay ko kung nakadikit ka na rin sa akin. Ganon. Give and take kasi. Shout out host at Just Silent TV, pasukli naman. Fernando Flores, wag tayong magpabilis ng pagsukli-sukli kasi makita agad ang sub to sub. Lagasin agad yan. Tingnan muna natin, makikita yan sa Gmail. Fernando Flores, magre-reflect sa Gmail na yan ay nag-subscribe na sa'yo. Okay? IMC Zap, hanapin. Si IMC Zap, madali rin i-search to. Searchable dapat mga pangalan nyo para mabilis. Red Striker, Lot TV, subukin mo ang video mo na continue wing views host. Ay, oo naman. Ano ka ba? Yung lahat ng video ko, Red Striker, 7 ang nagpi-play. Yung iba naka-sign in, yung iba naka-sign out. Kasi meron akong 2 laptop. Sa 2 laptop, naka-clear history naman. 2 browser, Mozilla, Firefox. Tapos 4 na tab ang gumagana, pinaghihiwa-hiwalay. Another thing, nung ako'y nag-LS, nakita ko si Lolo, nagbigay siya, sabi niya, 3 days. Another thing, ang dami kong ka-watch to watch. May nag-watch sa akin 24 hours from Morocco, from USA, from Saudi. Bakit ganon ang bigay ni Lolo kung dati malakihan, umaabot ng 100 plus, ngayon, below 50 na lang. Ano ang rason? Samantalang, nagtutuloy-tuloy ako ng LS ko, nung hindi pa ako nag-LS at ako lang nag-play ng akin, 40-50 ang pumapasok. Solo ko lang yun. Kaya ngayon, nag-o-observe ako. Oo, play all yun. 24 hours. Ayun, naka-play yung isang laptop ko. Pati cellphone. Ay lagalag, ginabayo official, maya-maya, punta ako sa bahay mo. Fernando Flores, shout out host, at Chito Abelia, pabalik naman. Ginabayo official, ay lagalag, 1, ilista mo na lang.
Diyos silent, titkit na po ako sa iyo, Fernando. Di ako nagbakas para di malagas. Ay lagalag at ginapasyong official, nilista na kita. Diyos silent at host, dumadalaw pa ba dyan si Scarlett sa LS mo? Dumalaw siya first beses yung nag-deal kayo. Kasi ikalawang beses may sakit daw anak niya. Ikatlong beses, dumalaw na sa akin, totoong run away, may sinasabi siya, host, may gumagamit daw ng pangalan ko. Pero still, nagbibenta pa rin siya ng watch hour. Hindi ko na siya pinag-iintindi. Kaya sabi ko sa inyo, bading kasi yun, bading. Tingnan nyo, dalawin nyo kasi. Run away, tingnan nyo kasi may LS yun. Kahit ngayon, makikita nyo, masisearch nyo. Chito Abella, Athlete Music, Sokpa nakita. Fernando Flores, ganun ba host? At kung nandito na nga ako, ay di nila ako na masuklian. At gaano pa kaya? At wala na po ako host. O, Fernando Flores, suklian nyo agad-agad daw. Chito Abella. Diyos silent. Dalawa ang shinout-out mo, Fernando Flores. Susuklian ka na agad-agad. Ikaw na bahala. Kasi kung ako, sa Gmail ako nagbe-base, sa Gmail. Kung sino ang nag-reflect sa Gmail ko, siya ang tamang nagkalembang all, nakabukas ang channel ng subscribe, masusuklian agad. Okay? Kasi yun ay nasa Gmail. Shout out. Fernando Flores, suklian mo na daw Chito Abelio silent. Nangihingi na agad ng sukli. Suklian nyo na guys. Suklian nyo na, please. Okay, thank you so much. Okay, next. Nag-shoutout na ako, Fernando Flores. Ipa-shoutout mo pa kung sino pa gusto mong magsukli, ha? Michael T316, IMC Sapda na po. Di namin nagbakas, pasukli later. O, nag-shoutout ako, naririnig nyo, ha? Tambelicious and Company, hi host, good evening. Tambelicious, hindi muna tayo magpapadropping ng link. Magmano-mano, mag-shoutout, may 2 days experiment si host, ha? Kasi kinikwento ko, affected ang aking watch hour. Chito Abella, Fernando Flores, galing na ako sa bahay mo. Tingnan mo, bakat ko, bro. Kilmore Fix, thumbs up host, dan I'm back. Thank you, Kilmore Fix. IMC Sap, noted po, Michael. Red Striker, ako host, di na lagas. Lagas, yung mga dumikit na walang video. 4, matigas ulo, dikit sila ng wala video at maiksi. Ninja yon, ninja. Ninja yung dumikit sa'yo. IMC Sap, ako din, kung sino ang Gmail, yun ang nalalagas. Ganon, IMC Sap, nawala sa'yo, paano mo nalaman? Natanggal? Nag-confirm na si Gmail, ano na bang nangyayari? Kilmore Fix, na-late po ako, ano gagawin? Kilmore Fix, 2 days akong experiment na hindi ako magpa-drop ng link kasi under experiment dahil yung watch hour ko talagang bumaba. Banana, bumababa talaga, given na yan. Pero kung affected na ang watch hour, mag-e-experiment ako kung ano ang mas magandang gawin. Kasi kagabi, may mga dumikit man sa akin na ginakitang ko. Kitang-kita 20 plus new subscriber. Bakit hindi nag-reflect? Umakyat ng 70, bumaba na naman ng 40. Bakit ganun? Okay? So, tingnan natin, ano ba nangyayari? IMC Sap, yun ang di nalalaga sa Gmail. Okay, IMC Sap, sorry. So, sabi ni IMC Sap, yung hindi daw nalalagas yung nasa Gmail. Tama na ba si host? Fernando Flores, kapag wala ka si TV Vlogs, ay di nila makikita ang bahay ko, host. Yan. Fernando TV Vlogs, i-search nyo daw sa didikit kay Fernando TV Vlogs. Yan. Nang Bandens, palitan mo na Fernando Flores yung iyong Fernando Flores. Lagay mo na yung searchable. Nang Banderas TV, Valenciano TV, nadikita na po kita. Napakalaki ng aso mo. Natakot ako, pero lambing lang pala yun. Ninya Tito Ririt, Silent TV, dan po sa iyo. Arbo TV at ay lagalag, dan to you po. Nabisita ko na po bahay mo ng ka-car wash po kayo, sabi ni Arbo TV. Fernando Flores, nag-shoutout kasi kayo at pagkatapos ng dikit nyo sa kung sino man at para malaman nila ako. Oo, nag-shoutout ako, nag-shoutout. Malakas pa nga ang boses ko. Fernando Flores, palitan mo ang pangalan mo ng Fernan. Kung yan ang kung yan ang pinapasearch mo. Nang Banderas TV, Ocean TV PH, puntahan ko ang bahay mo. Chito Abella, host, yung dumikit sa akin, wag lang kayo magmadali, mabalikan, tsak ko babalikan ko kayo. Nagmamadali man si Chito Abella, si Fernando Flores TV, paano ba yun? Kilmore Fix, Bicolana, dapat ba panoorin at least 1 minute ang video, din kalimbang na din at yung maayos na bakas. Ay nako, Kilmore Fix,
3 to 5 minutes munang manood. Mag-like. Kung gusto mong wag magbakas, mag-shoutout ka na lang dito. Tapos bago ka umalis, click mo ang subscribe, unsubscribe, tapos isubscribe mo uli para daw dikit na dikit, hindi nalalagas. Yung kalembang all, 3 beses daw. Kalembang all sa taas, ibaba mo uli, tapos pangatlo sa taas. Ang daming arte ngayon. Mag-eksperimento tayo, tingnan natin. Kasi kagabi nag-clear history kami, hindi man effective. Sabi mag-clear history. Fernando Flores, 3 months po bago palitan ni Lolo host. Ano daw ang bago palitan? Hindi, Fernando Flores. Ako man ang bilis. Diyan ka diretso sa iyong channel. Palitan mo. Mabilis man. Oo. Madali man magpalit. Yung akin madali. Punta ka lang dyan sa iyong mismo. Sa iyong channel mismo. At kaya ayaw naman itong aking isang cellphone. Okay? Kilmore Fix ng Banderas TV, full pack, wala lang bakas po. Valenciano, dikit-dikit na guys. Dikit-dikit na guys. Tapos mag-shout out. O dapat searchable. Yan. Tingnan natin. Excuse me, thank you. Fernando Flores, on the way, sabi ni Valenciano TV. Uy. Akin na yan. Ano yan? Akin na. Nagkakano tayo eh. Akin na. Oo, bawal. Bawal. Wag muna. Tingnan ko. Dali, magbabasa ako. Bikulaan ang maestra, ako host, 15 lang kagabi, tumigil na ako. Kinabukasan, lagas tingik. Dapat wag kang tumigil. Tumigil ka. Kaya nga ang sabi ko, in a day, gawin nyo lang 20. Lagasin niya man 10, may 10 ka pa. O, halimbawa, 15, linagas niya ang 10, may 5 ka pa. At least may ginawa ka. Kaysa wala. Diba? Ayan. Yet OFW, sis, hindi ako nagpalapag ngayon, sis. Kasi under experiment man tayo. Tingnan natin kung anong ganap kay Lolo sa eksena niya. After ng experiment ko, doon ako magbe-base ng second move ko sa experiment. Ng Banderas TV, Ocean TV, nadikitan na kita, walang bakas po, tinapos ang video para dikit na dikit po. Kilmore Fix, Chito Abella, shout out po. Shout out, Chito Abella. Sabi ni Kilmore Fix. Okay. Kilmore Fix, sana panoorin din video at least 1 minute. Ang advice ko guys, dito guys, ang advice ko, 3 to 5 minutes para pasok sa watch hour. Wag bababa ng 1 minute talaga. Tama yan sis, oo. Experiment ako yet. Kasi alam mo naman ang nangyayari, nagpe-24 na tayo, ba't naman ganun si Lolo? O, diba? Kung 24 yun, nag-24 ako sa akin, nag-24 ka sa akin, may 48 na. Ba't naman ganun? Less than naman ang binibigay niya sa akin. Yung pa lang yun nag-LS pa ako. 7 browser pa ang, 7 tab pa ang naka-play sa 2 browser man. Uy, may CP pa, may cellphone pa. Kakaloka, diba? Catherine, Kasabar, tamsak dan. J. Consegua, tamsak. Sa lahat ng bagong pasok na nagtamsak, may experiment si host, maglilipad, makakalat. May experiment si host, 2 araw muna na hindi ako magbibigay ng... Sige. 2 araw akong mag-e-experiment na hindi muna ako magpapadrop ng link, pero may jacket kayo, hindi ako magtatanggal. Magmano-mano kayo kasi gusto kong tingnan
kung ano ba talaga ang nangyayari, bakit pati watch hour ko bumababa. Affected ba ito ng dropping ng link? Kasi kagabi panay ako pa sa saway, sinasaway ko yung overdropping ng link, bilis-bilis. Another thing, 2 days na si Lolo nahirap magbigay ng jacket. Meaning, ayaw niya ba ng may moderator? Ayan. Kaya 2 days ako. After 2 days doon, magre-rely ang aking next move kung ano ba ang gandang gawin. Ha? Salamat sa inyong mga patamsak. Pwede kayong magmanumano. Kung kayo ay sasali sa experiment ni host, please lang, wag magmanumano kayo dito, wag muna kayong mag-dropping ng link sa ibang bahay. Pero nasa sa inyo naman kung anong gusto nyo kasi inyo yan. Ako naman, tinitingnan ko sa akin kasi kagabi marami na mong pumasok sa aking subscriber dahil hindi ko yung pinangisdaan. Pumunta sila dito sa akin, bago akong jacket sa kanila, meaning bago nila akong dinikitan. Di ba? Nag-reflect man sa akin, umakyat ng 2,270. 2,170 ang aking banana. Bakit naman naging 2,140 na wala man ang 30 mahigit? So meaning may diferensya talaga. Anong ngayon nangyayari? Okay? Kilmore Fig, sabi ni Nanang Banderas TV, naka-notify po ang dinikit mo, balikan kita maya-maya. Hindi ko ba kasampara dikit na dikit? Hanapin ko ang video mo na 3 minutes ay lagalag at ginabayo official. Pangyaw na puntahan ko na bahay mo, bumili ka ng tokwa sa wet market. Michael T316 ng Banderas TV, dan na pasok later. Ng Banderas TV, sundin ko ang notification ko kapag may naka-notify. So sundin ko po ang bahay. Mahabang video ang panoorin ko, sabi ni Neng Banderas TV. Neng Banderas TV noted, Michael T. 316, balikan kita maya-maya. Sabi naman ni Michael T. 316, thanks, take your time, at ng Bandens TV. Jaycon Seguera, mano-mano, siguro lagi man lagas araw-araw ako mangisda, pati gabi kaunti na nga makuha, lagasin lang ni Lolo. Ano ba yan? Gawin mo, wag mong damihan, Jaycon Segua, ha? Wag mong damihan. Gawin mo hanggang 20 ka lang. Hanggang 20 ka lang. Pagkatapos, ano ka na? Huminto ka na. Kung may lagasin pa si Lolo, at least hindi ka ganun. Pero nagbigay kayo ng watch hour. Oo. Diyos ko. Lumabas ko. Huwag kang magpasaway. Huwag mo akong inisin. Brenda Vlogs Partin Pabol. Fabi, hi ho. Hello, kapatid. Oo. Kapatid, may jacket ka, pero hindi ako magpapadrop ng link ngayon. Mag-experiment si host ng 2 days sa no dropping ng link, but mano-mano. Tingnan ko kasi affected ang aking watch hour. Affected ang watch hour ko, kaya hindi ko alam kung dahil sa dropping ng link, tsaka yung ginajaketan ko na paulit-ulit. Kaya please, no dropping of link muna. Nako, ay lagalag hindi ko makita buhay mo, sabi ni Chito Abelia. Nag-drop man ng link ito si Joy Consegua, sira ang aking experiment dito. Kilmore Fix at J. Consegua, sinamahan po kita sa pagtambay sa bulaluhan. Ay, agoy, Diyos ko. Nag-e-experiment ako, guys, ha? Sundin nyo muna si host. Kung ayaw nyo naman, meron namang mga LS sa dropping ng links. Pwede naman. Okay? Sige. Doon si Latina Pinayman, nagpapadropping siya ng link. Kaya lang ako, under observation ako sa aking YT studio. Ako kasi ang nakakaalam. Ako ang nakakaalam ng performance. Kaya sabi ko, ako mag-experiment kung ano ba ang nangyayari talaga. Ayan. Okay. Ay lagalag at Chito Abelia, try mo ulit, i-type name ko, capital mo yun. Oo, dapat tamang spelling. Tamang spelling, guys. Para madali. Correct spelling. Tapos searchable. Okay? Bakit ito ng
Okay, love shout out sa aking mga 31 thumbsuckers. Thank you so much. Sige lang, basta guys, ibigay nyo ang 3 to 5 minutes. 3 to 5 minutes. 3 to 5 minutes. Tapos sabi ko, ano lang ako, mag 2 or 3 hours lang ang LM kasi mag-experiment talaga ako. Ano bang nangyayari? Walang magulo na, wala sila Mang Kanor at Lalabs. Oo nga, walang magulo. Tapos, kapatid na niya, T, mag-ano lang ako hanggang ano lang ako. Michael 316, host, kumusta po yung tumuwad sa inyo kagabi? Di ko alam. Di ko alam kung ano nangyari. Baka ano, hindi kaya yun affected yun dun ang watch hour? Basta bumaba, nakakaloka talaga. Di ko alam kung saan banda talaga. Hindi ko naman masabi eh. Kaya mag-experiment talaga ako guys. Pasensya kayo ha. Kasi hindi tayo usad nito pagka wala tayong ginawa kung alin ang mabisa dapat. Kailangan makita natin ano ba talaga ang effective. Ang hirap ng ano, ang hirap ng hindi natin alam. Okay lang yun ma'am, oo nga. Hindi ko nga alam eh. Bahala na kung ano ba talaga. Valenciano TV guys, ay TV, dikit na po guys. Ninya Tito Ririt, okay lang yun ma'am. Sige, thank you. Gilmore Fix, wala akong makitang bakas mo. Wala akong makitang bakas mo, sabi ni Chito Abella. Wala daw siyang makitang bakas mo. Okay? Guys, huwag kalimutan ha. 3 to 5 minutes ang bibigay natin sa ating mga kapatid na dinidikitan guys. Huwag yung kakalimutan. Tapos mag 3 hours lang ako guys ha, hanggang 11 lang ako. Kasi ano rin yun. Under yun ang experiment ko. Kasi di ko alam kung yung watch hour ba dito sa LS, pumapasok pa ba yun? Or useless na ba yun? Ano ba talaga? Kaya guys, pasensya, nag-experiment tayo ha. 3 hours lang ako magbigay sa inyo. Anyway, sabi ko hanggang 20 lang naman ang inyong dikitan. 20 lang ang inyong makadikitan. Okay na yan. Catherine Casabar, Dan at Chito Abella, sabi niya. BP, doon ka muna. Katinis. Sabi mo, ilalagin, wala naman. Mikael 316 at Catherine Casabar, puntahan kita kung dikit na kita. Ayan, guys, kahit na magkadikita na kayo, puntahan nyo ha. Tapos mag-shoutout na lang kayo na nagbigay kayo ng watch hour. Para balikan din kayo, tapos bigyan din kayo ng watch hour. Ha guys, ganun guys. Magbigayan kayo, magbigayan. Total, hindi tayo nagmamadali kay Banana. Magbigayan kayo guys ng watch hour, ha? Magbigay ng watch hour sa isa't isa, please. Ayaw namang mag-log in itong isang cellphone. Bakit kaya? Nanghina naman ang internet. Doon naman, gumagana naman. Ba't dito sa cellphone, ayaw? Okay. Valenciano TV, Catherine on the way. Ninya Tito Ririt, ma'am, may info ako. Baka po kasi may naiwang baka sa'yo after ng LS. Mapupunta daw yun sa spam message. Nakaka-apekto sa'yo. Binabawal yun ng ibang nag-LS. Ninya T, nag-check ako ng aking YT Studio. Wala siyang likely spam. Walang nag-iwan sa akin ng bakas na nakapasok sa likely spam. Wala naman, hindi doon. Kaya hindi ko malaman
kung yung pagpapaulit-ulit kong pagja-jacket, affected ba yon? Yung mabilis ba ng dropping ng link, ang affected ba yun? Kasi di ba, nahirapan mag-jacket, magbigay. So meaning, si Lolo, dati hindi naman eh. Ba't nangyayaring ganun? Ayaw niya ba ng may jacket? Ganun? Di ko alam. So ngayon, mag-experiment na daw dropping ng link. Pero given naman talaga na ang mabilis na pagda-dropping ng link, nakakabawas naman talaga yung watch hour. Mababawasan kasi, tinan nyo nga, may pumasok dito sa akin kagabi, malaki ng channel yon, taga Bicol din yon. Ang advice niya nga sa akin, ma'am, huwag kang magpa-drop ng link. Ikaw ang magbaba ng bahay nila. Ganon. O, parang paangat program style nga eh. O, kaya, di ko alam, mag-experiment muna ako ngayon 2 days. The next day, mag-experiment uli ako. Okay. Popoy TV Francia, bigyan kita ng jacket, thumbs up, ganhos. Pero, Boboy TV Francia o Francia, under experiment ang LS ko ngayon. Ayaw ko munang magpa-drop ng link kasi affected ang watch hour ni host ha. 2 days ko po itong gagawin. Titingnan ko ang resulta. Kung, naku, kaka-charge ko lang. Talaga, nag-low bat siya, namatay, pasaway. Hindi ka nga muna. Hindi ka nga muna, di kayo makapag-antay. Nagigigil din kayo sa inyong gustong gawin eh. Nakakainis. Ganda ng dikit ni Catherine. Ay, idol, salamat. Share mo sa kanila paano dikit na ginawa mo, sabi ni Valenciano TV. Arbo TV. Ay, Nang Bandera. Skillmore Fix TV, nadikitan na kita. Magaling ka pala mag-fix ng cellphone. Pakiayos naman ang cellphone kung sira. Arbo TV, Fernando Flores, done to you. Black Sabbath War, pasukli po, thank you. Nang Banderas, Michael T316, papunta na po ako sa bahay mo. Papoy, tina mo, nakita na kita, ayaw pa rin. Mag-stay ka lang dyan, mamaya-maya magkakaroon din ka niyan, kasi nabigyan na kita. Oo. Okay lang po, host. Sabi ni Popoy, bait naman ni Popoy. Intay ka lang, kasi ganun, ang tagal ni Lolo mag-jacket. Hindi niya Tito Ririta, puso mo mama. Hindi naman, okay lang naman. Experiment tayo, kasi kung mega effort naman tayo, ng mauuwi naman sa wala, mahirap naman yun. Still may ginagawa tayo, pero kung alin ang makakabuti para sa nakakarami, no? Hindi naman ako hihinto. Titingnan ko lang ang observation ko, sabi ko nga, ngayon magpamano-mano ako, may jacket sila, then diyan magbe-base ang aking 2 days experiment, kung the next day ano naman ang gagawin ko, ako ba magda-drop ng link nila? Yun. Or 2 days ba akong hindi muna mag-LS, pero mag-continuous talaga ako ng watch to watch, ganun. Hindi ko alam kung alin doon muna. Kaya experiment muna. Ano, kapatid na Ninya T? Ninya T, nanood ako ng balita. Di ba sabi mo PLDT ka? May balita ngayon, magbabagal daw ang PLDT under maintenance. Sa wakas, nakanood akong balita kanina. Kasi madalas man ako umuumpisa ako sa 6 or 7, hindi na ako makanood ng balita. Nandito na lang ako. Ngayon, kontian ko lang muna ang oras ng LS ko. Ibabad ko yan sa watch to watch. Tingnan ko lang. Ayan. Okay. Magbabad muna ako sa watch to watch. Alam mo naman talaga, pag, nako, 24 hours talaga yung isang laptop. Lalo pa ngayon, kaya naman niya yung 4 na tab sa isang browser. Kaya sabi ko, bakit? Samantalang, noon, kapatid na niya, 2 cellphone lang gamit ko nung nasa probinsya ako. Tapos isang laptop, dalawang browser. So meaning 4 lang yun. Nagpe-play lang siya ng tuloy-tuloy. Ang ganda naman ng aking watch hour. Kaya nga yung naipong kong watch hour, ang laki noon. Ako lang may gawa noon. Nito lang ako nakipag-watch to watch. Nito lang ako nag-LS. Bakit naman bumagal? Aywan ko si Lolo, bakit ganun? Kaya naloka ako talaga. Ayan. Catherine Casabarda naman, me, so wonderful tonight mo, pasukli later. Ay Lagalag at Michael 3, 316, dikit na tayo. Tagal na pinanood ko yung video mo.
at nagtamsak na ako, sabi ni Ayla Galag kay Michael T. Ninya Titurit, yep ma'am, oo nga. Catherine Casabar at Dan, oo, magbabagal ang internet no ni PLDT. 316. Michael 316 at Catherine Casabar, thanks, may pabonus pa ako sa'yo, pinanood ko rin day off mo. Oo, magganunan kayo guys. Guys, gusto ni Lolo guys, ganon. Pag pindot mo, na sinearch mo, kadikit mo na, bisitahin mo ulit ang bahay, manood, tapos mag-shoutout ka dito, balikan ka rin, kasi watch hour, yun yan ang gusto ni Lolo. Kasi hindi nga si Lolo kumikita sa number ng subscriber, kundi sa views. Kaya mag-watch to watch kayo guys, ha? Ganun na lang. Tina mo si Ninya T, nakakaipon siya ng watch hour sa pangingisda. Oo. Ninya T Toririt, hindi ko sila tinigilan. 171, bilis magputol, babagal-bagal mag-ayos. Totoo yan, Ninya T. Visit. Ang bilis mag-disconnect. Yung globe ko nung na lockdown ako sa Bicol, nagbayad ako 4 months. Di ko man nagamit. Ang bilis nila i-disconnect. Ang tagal mag-reconnect. Valenciano TV. Ang globe po kayo host, kailan nag-under maintenance, sobrang bagal, parang pagong, ay talaga. Minsan nagsusumpong. Tingnan mo yung isa ngayon. Yung laptop ko okay naman. Nakasalang 2 browser. Tapos sa 2 browser may 3 tab, yung isa 2 tab. Okay naman, hindi man siya umiikot. Dito rin sa aking laptop, isa lang, ito lang na naka-LS ako. Hindi ko sinabayan ng ibang browser. Hindi naman siya bumabagal. Itong cellphone ko, nag-mobile ako, tsaka yung isa. Itong isang cellphone ko, wala na. Ikot lang siya ng ikot. May ganun talaga, nagsusumpong si Globe. Ewan. Michael T. 316, minsan pa yan ako. Manggagalaiti ka kay Globe. Ang monthly ko dyan kay Globe, 450 gigabyte. Hindi ako unli. Nasa 24. Valenciano TV, kayo, ano sa inyo? Michael T. 316, ay lagalag po nga kagabi. Kagabi pala yun, salamat. Oo, magbigayan kayo ng watch hour. Ninya Tituririt, ma'am, if konti na lang need mo sa WH, much better yata, doon ka na muna mag-focus, ma'am, para makaharang ka na. Kaya nga nagtataka talaga ako. Yung ginawa ko yun dati, nakasobra man akong kalahati, di ba? 4,000 watch hour. Sobra akong 2,000 plus talaga ako. Kaya nga sabi ko, nung magtuloy-tuloy ako ng LS, okay, ang magandang bigay. Nung una kong LS, 100 plus lagi, ganun. Ay, maganda ito. Itong 2 days, ay, ano nangyari? Nawendang ako kay Lolo. Affected ako, naloka ako. Ayan. Tingnan natin. Catherine, salamat Michael 316. Manood din ako sa iba pong upload. Okay, gawin nyo yan guys ha. Kasi kakaunti man kayo, at least sure na wala ng lagasan. Nag-watch to watch kayo sa bahay naman kadikit. Hindi yung paandar kayo ng paandar ng banana. Mabilis kayo kay banana, pero hindi kayo nag-watch hour. Sayang yun. Valenciano TV, dami pong nagpo-post sa Facebook, puro angry. Oo, yung Globe at home na yan, puro angry. Napakabagal kasi. Globe ka rin pala. Minsan po, 1.8 o 1.9 po host. Yung iyong monthly, 1.8 o 1.9. Basta ako 450 gigabyte yun. Ubus man siya ng isang buwan. Kung ito gagawin ko, nung hindi pa ako nag-YT, hindi ko na uubos yung 150 gig. Kaya nagpa-upgrade ako. Dati kasi 150 lang, dinagdagan ko ng 200. Kaya dagdag bayad din. Nung mag-YT ako, kasi tinan mo naman, nagpi-play talaga ako, piniplay ko lahat. Buti pa si Buboy, inaayos yung higaan. Ikaw, JP, nakahiga ka lang yan, hindi mo ayusin. Yung kapatid mo nahirapan, tingnan mo. Lumabas na ang kwet ni Buboy. Ayan. Michael T. 316, Catherine Casabar, me to watching you other videos. Ganyan gawin nyo guys ha. Magbigayan kayong watch hour kasi yun ang gusto ni Lolo. Views naman, hindi puro kaskas kayo ng kaskasan sa banana. Hala, dropping ng link, dropping. Tapos sabi, wow, nakadami akong banana, nakatrend naman ako.
Wow, bukas, lagas. O, di ba? So, magbabagal na lang kayo ng ganyan, guys. Magbigay kayo ng watch hour. Kung kadikitan nyo na, bisitahin nyo ng pangalawa. I-shout out nyo na manunood ulit kayo. O, i-mention nyo ano yung pinanood nyong video. Kasi maganda yun, guys, eh. Okay? Neng Banderas TV, Michael T. 360, nadikita na kita. Watching unboxing. Boya, favorite ko po ang pag-unbox. Unboxing. Gusto ko ring magganyan. Ano kaya i-unbox ko? Si Lolo? Gusto kong i-unbox si Lolo ng Manders. Pwede ba akong mag-video unboxing, Lolo Whitey? Gusto kong hindi unboxing, balatan ko eh. Gusto kong balatan. Michael T. 316, thank you at Nanbandens TV. Arbo TV ng Bandens TV, dan to you po, pasukli po, thank you po. Kababalaghan. Ng Bandens TV, welcome Michael T. Michael 316, oo, si Lolo host. O gusto ko siyang i-unboxing o balatan. Pwede ba? Ang sarap balatan ni Lolo eh. Kung ano-anong arte, eksena. Kasi alam nyo guys, sa aking experience, Diyos ko, katapusan ng June, July, August, nagkanda ko mang ako sa wili. Talagang nawili ako guys ng pangingisda. 4 ang pinalaki kong bahay, ang bilis talaga mapalaki. Sabihin mo 100 a day banana, kayang yun. Oo. Tapos okay naman watch hour, ang jacket mabilis naman, wala namang problema kahit mag-drop ka lang din. Dropping ng link, magbawas man yan sa'yo sa pinangisdaan mong 70, bawasan ka man ng 20. No, huwag kang kumakyat. Penalty man yun sa'yo, hindi ganun masakit. Kasi ang laki pa rin. Yun ang daming arte ni Lolo. Kaya gusto kong i-unbox si Lolo. Gusto bang balatan kaya natin si Lolo? Nanonood si Lolo host, lagot, ay gusto kitang balatan, Lolo. Shout out sa'yo, Lolo. Ha? Ang daming pahirap sa amin. Ang dami mong pinahirapan. Talaga, Lolo. Ano bang meron sa'yo ngayon? May sakit ka ba? Nag-uulyanin ka ba, Lolo? Gusto kitang i-unbox. Balatan. Kayo naman, ano ba, ba't kayo nandito? Ba't kayo nandito? Tinatanong, ba't kayo nandito dito? Hindi, wag na. Kasi mabagal ako ngayon, no, tinan mo. Hindi ako nagja-jacket. Mag-ano na kayo? Wag na kayo dito. Ano, nag-i-experiment ako, hindi ka na, wag ka nang tumulong kasi okay na ako. Kayang-kaya ko na to. Yan, okay? Neng Banderas TV, balikan kita Arbo TV maya-maya. Chito Abella at Catherine Casabar, galing ako sa bahay mo, full package. Catherine Casabar, Michael T. 316, panoorin ko 0.5 silent LS mo. Ha, nag-silent LS si Michael 316. Oo, tama yan, Michael 316. Ilagay mo siya sa iyong playlist. Tapos, i-watch to watch mo. O, pwede mo yun ikaw mag-watch naka-sign out o kaya yung ninja mo, yan dyan, gagana yan dyan ang ninja mo, may pakinabang ang ninja mo dyan. Ninya Tito Ririt, Ma'am Catherine Casabar, dan po sa'yo. Okay. Oy, gawin mo nga yung Bicolanang Maestra doon. Yung dalawa na browser, tag-isa, ilagay mo sa live ko. Sa live ko ha. Okay. Catherine Casabar, dan Ninya Tito Ririt. Valenciano TV, Lods, dikit na ako'y nilalamig. Lods, dikit na at ako'y nilalamig. Oy, dumikit na daw kayo kay Valenciano TV, nilalamig siya. Magano lang kayo, hanggang 20 lang, tapos rest tayo. Kaysa naman na ubos ang oras natin, at least watch hour, okay yan. Tingnan natin kung ano ang performance nito ni Lolo.
Sabi ni Ninya T, thanks ma'am. Kaya di ko na nga alam kung ano ba talaga ang eksena ni Lolo eh. Di niya ba binibigyan ng watch hour yung live streaming ko? Kaya malaman ko talaga yan kung ano ba talaga ang eksena ni Lolo. Yan, hayaan mo yan. Yung isa din, ganun din. Ang hirap naman kasing dami mong trinabaho tapos ganyan ang sukli. Ina natin, kaya yung banana, nakita naman natin for how many days. Talagang ang kuripot ni Lolo magbigay. O di okay na yung 5, 10, basta hindi malagas. Nakaisda kang 20, 15, tapos lagasin ni Lolo ang 10, nagtirang 5, okay na lang. Basta nag-watch hour kayo. Ayaw gawa na itong isang ano. Ano JM, hindi ka nanonood ng Kambal Karibal? Tapos na ba yun? Ayaw mo na manood nun? Ayaw mo manood? Bakit? JP Reed, isa rin. Saan kita isasama? Ano naman gagawin mo? Wag na. Okay na yun. Bawal yun. Oo, bawal. Nako, si Genre TV. Nagtamsak ba ito? Nag-drop agad ng link, hindi nagtanong. No dropping muna tayo Genre TV ngayon. May 2 araw na experiment si host. Pasensya ka na. 2 days na mag-experiment si host na hindi muna ako magpa-drop ng link. Tingnan ko muna kung anong mangyayari. Ninya Tito Ririt, ma'am, good night po. Salamat sa lahat, sabi ni Ninya T. Thank you ni Ninya ha. Thank you kapatid na Ninya. 2 araw muna ako na mag-experiment. Ha, okay po host. Oo, kasi si host bumaba ang watch hour ng ng 2 araw. Di ko alam kung sa yung pagpindot-pindot ko ng maraming pa-jacket na hindi ma-jacketan o yung ang bilis-bilis ng dropping ng link. Kaya nagkaganon. So, ngayon, ang gusto man, dropping ng link, mabilis nga ang banana, kanya lang, lilalagas din naman, uy. E di mag-20-20 na lang tayo, lagasin, nagtira si Lolo. Kasi maski 50 man, ititira ni Lolo sa'yo, 10. Diba? Manual na lang host, pwede, oo, nagmamanual nga sila kapatid na Genre TV. Tapos sina-shoutout nila, nagmamanual. Oo, magmanual ka na dyan kasi hanggang 11 o'clock lang ako Genre TV. Hanggang alas 11 lang ako kasi mag-experiment ako kung yung LS ko ba, may watch hour ba yun? Kasi pababa man ang watch hour ko, hindi man padagdag, uy. Nagka-reflect sa LS pero hindi ko nakikita dun sa aking watch hour kaya di ko alam. Every 24 hours naman akong nag-check. So tingnan natin, magmanual kayo dyan, magmanual. Catherine Casabar, salamat Michael 316, suklian din kita. Nagmamanual sila, nagmamanual kapatid na dyan, Ray, ha? Yan. Nagmanual sila dyan.
Valenciano TV, Arbo TV, Dan, pabalik na lang. Ano yun? Ano yan, GM? Huwag ka na nga dyan. Eh. Huwag ka na magulo. Uy, doon ka na, doon ka na. Hindi ka na? May pulbus ka doon, sa kabila. Sige na. Ako. Okay, may galab shout out sa lahat ng nandyan. Basta mamigay kayo guys ng watch hour sa inyong mga dinidikitan. Watch hour guys ha. Still much better if 3 to 5 minutes. At Chito Abella ay lagalag, galing na ako sa bahay mo. Mag-experiment lang ako guys ha. 2 days lang to, 2 days. Makita ko naman ang resulta niyan eh. At Janray TV, ano po main channel nyo? Ang dami po kasing kapangalan. Ay, Janray TV, ano daw channel mo? Hindi ma-search. Nag-drop siya ng link sa taas, isang beses Michael T316. Umakyat ka, check mo na lang, tapos dun mo makita. Isang beses siya nag-drop. Isang beses nag-drop, check nyo. Makita mo doon. Oo, K-po host. Oo, nag-drop ka kasi agad siya bago magtamsak sa akin eh. Di naman yata dinilit. Ayun o, mabilis makita. Okay po, host. Sige. Catherine Casabar, wait lang Arbo TV, sukli ang kita, maya tapusin ko lang work ko, sabi ni Catherine Casabar.
Michael 316 at John Ray TV, done na po. Pasok later. Valenciano TV, Chico Abella Dan po, pabalik na lang po. Arbo TV at Valenciano TV Dan to you. Ang gaganda ng pasyalan sa Hong Kong. Thank you, Idol. Taray naman ni Gary. Ni Valenciano. Work Media PH. Mega love shout out sa iyo. Hi po. Hi kapatid na Work Media PH. Good evening sa iyo kapatid. Tayo ay ano ngayon? Nagmamano-mano pero may jacket. Kasi nag-e-experiment si host dahil the previous days bumaba po ang watch hour ko. I don't know po kung dahil sa pagja-jacket ko ng paulit-ulit dun sa mga bagong pasok. Tapos baba na nga yung banana, given na yun. Pero yung watch hour bumababa, iba na yun. Kaya that's why I decided to have an experiment for 2 days na wag munang magpa-drop ng link. Kasi yung 2 days ko, ang dami-dami nilang tao, puro lang drop. Kaya sabi ko, pwede ba, kaunti lang muna ang ating iisda, hanggang 20 lang, at least, magmano-mano kayo, mapasok nyo ang mga bahay ng mga kapatid nyo, ibigay nyo ang 3 to 5 minutes. Kung napasok nyo naman ang bahay, ulitin nyo at least watch hour ang ibigay. Kaya yun, kapatid na Worship Media PH ang aking pinagagawa ngayon. Salamat sa iyong patam sa kapatid. Ha? Thank you so much. Ganyan muna ang eksena. Ayan. Arbo TV, Catherine Casabar, okay lang po. Thank you, sabi ni Arbo TV. Okay, Wi-Fi on.
IMZ Zap. Search nyo si IMZ Zap. Andiyan po si IMZ Zap. Michael Christine at Arbo TV, puntahan kita kung kadikit na kita. Catherine Casabar, Arbo TV, 3 lang ba yung video mo? 3 lang daw ba yung video mo? Yan. Ano naman bobo yung tulog na? Para tumangkad ka pa. Valenciano TV, ang hirap po hanapin ng iba. Daming kanim. I-shout out mo Valenciano TV kung sino ang nahirapan kang hanapin. I-shout out mo kung sino para sabihin nila. Sino nahirapan kang hanapin? IMC SAP, mahirap pag sa CP, pero pag laptop copy-paste lang. Pag laptop copy-paste lang yung name. Okay. O copy-paste sa search. Catherine Casabar, na di kita nakita, Arbo TV. Nang Bandens TV, Arbo TV, na di kita nakita ha. Magaling ka pala magluto. Sigurado akong masarap yan. Okay, guys. Sige, basta makabenti lang kayo, okay na yan, guys, ha? Makabenti lang kayo, okay na yan. Naka-15 o 20. Kaysa padamihin nyo, tapos tagasin uli. At least nakapag-ambag kayo, watch hour. Mabigyan kayo, watch hour. Magbigayan kayo. Kung napasok nyo na, pasukin nyo uli. Ayun nga, bubo. Ba't nandito ka? Gusto mo dito kayo? Ha? Dito gusto mo kayo? Asan sa akin mo? Kwarto? Tulog na? Anong ginagawa? Sabi ni Valenciano TV, sana all may laptop. Valenciano TV, di ba nag-ano ka na rin? Di ba meron ka na Valenciano TV na ano? LS? Eh di may laptop ka na rin. Paano ka naka-LS?
ng Bandens TV. Salamat sa mga dumikit. Nabalikan ko na kayong lahat. Michael 3316, TV Dan, nami sa recipe mong shrimp. Pasukli later. Host, isang account mo yung binaba mo? Alin dyan? Alin dyan? Donya Victorina, malaki na yan. Tingnan mo, account ko yan. Nagsa-silent LS. Dikitan mo. Tapos magsukli sa'yo si Michelle Frondoso. Para hindi sub to sub. Ganyang ginagawa ko. Masa-search mo yan. Donya Victorina Channel o kaya Michelle Frondoso. Oo, akin yan. Akin yan. Bakit? Ito pa. Nagtrabaho nga ako, 4 na account yan eh. Malalaki na rin. Search mo, pangalan ko yan. Ang ginagawa ko, kung si Michelle ang nagbaba, kay Donya, si Michelle ang magsukli para hindi halata ang sub to sub. Pero legit yan kasi updated lahat ng video niyan. Tsaka mga tao. Ginagamit ko yung panglapag, pagsukli. Hindi mahalata ang sub to sub. Hindi pa mapapagod yung ano mo, piniflex mo. Bakit? Valenciano. Sabi mo may ano ka na, may LF ka na, edi may laptop ka na. Yang si Donya nag-LS yan tuwing alas 12 ng tanghali. Hanggang alas 4 o alas 5, silent lang kasi i-workout din yan, watch hour din. Napag-iwanan ang mga watch hour. Michael 316 on the way na po. Salamat po. At Worship Media PH, done to you po. Pasukli po. Thank you. Magbakas lang kayo pero ang magsusukli sa inyo, iba. Pwedeng Michelle Frondoso. Pwedeng Maria Clara. Michael 316, balik lang ako guys, magbabanlaw ako ng katawan. Uy, bakit Michael 316? Saan ka galing? Oo, Ning Bandens TV, bukas mag-LS ako. Ito rin ang sistema. Nung kagabi kasi, grabe. Ang daming tao, pero panaway naman ako ng panaway ng dropping ng link. Ang bibilis, ang dami kong tao. Mas gusto talaga ng mga tao dropping ng link. Kaya lang, ang na-observe ko naman doon, lumaki nga ang banana mo, lalagasin din naman agad. Kaya mag-experiment ako 2 days. Ganito. Oo, mag-LS pa rin ako. Tingnan natin, magbalitaan tayo ano nangyari. Balitaan ko rin kayo ano kayang nangyari sa watch hour ko. Pag bumaba pa rin, tingnan ko the second day, ano uli. Pag bumaba pa rin, another strategy experiment naman the next day. Kasi ang hirap nang nangyayari. Pag hindi naman ganun kasi ang performance mo before, tapos biglang nagdagdag ka pa nga ng inyong performance level, bakit pa atras naman, pababa? Diba? Kaya kailangan, hindi naman ako nalagas, kundi parang ang liit, ang kaunti ng bigay.
Kaya sabi ko, baka naman affected yung watch hour ko ng dropping ng more links or wala bang grade ang ano, ay wala bang watch hour ang LS? O, ganon. Daming budol, daming budol kung ganyan host. Hindi ba, yung watch hour ko ba? Yung watch hour, yung daming budol kapag ano, dropping ng link. Ang bilis-bilis nila mag-dropping ng link. Kagabi, wala na akong ginawa, magsaway. Guys, dandahan. Dandahan, ano kayo, makipagdikitan kayo. Mag-stay kayo ng 3 minutes to 5 minutes. Dropping. Ganun pa rin. Ayun. Kakaloka, di ba? Asa na si Valenciano? Kaya sabi ko, ano muna, mag-eksperimento muna ako. Ano ba talaga? Ang hirap naman na ang dami mong sakripisyo, tapos kaunti-kaunti, o di kauntian ko lang, hindi man ako hihinto. Okay. Si Palaynon, may galab shoutout sa'yo. No dropping link tayo si Palaynon, alam mo naman yan. Mag-experiment ako and hanggang 11 o'clock lang ako. Kasi titingnan ko ano ba talaga ito. Meron bang watch hour dito sa pag-ELS ko? O ituloy ko na lang ang pakipag-watch to watch. Mag-watch to watch tayo si Palaynon Vlogs ha. Sabi ni ng Banderas TV, mababait ang mga tao ngayon, host. Oo, tahimik sila. Tahimik kahapon. Nandito ka ba ng Banderas kahapon? Hala, kahapon. Dropping. Ay na, bumaba. Ang likot. Gano'n na. Mas gusto talaga nila mag-drop na lang ng mag-drop. Tapos lagas-lagas man ang banana. Ang daming ang naisda. Lagas naman. Dan host, 5 minutes full pack. Talaga, tawag ito si IMC. Ang likot kagabi, nakakahilo. Valenciano, susuklian ka. Magbaba ka sa'yo ha. Tingnan ko. Hindi yun sabto saba. Ito ang ano sa'yo. Para hindi tayo halata. Tingnan natin. Kala ko ba Valenciano TV, meron ka ng ano? Kala ko ba meron ka ng LS? Meaning may laptop ka na? Yan. Arbo TV, Michael T, 316 done to you po. Full pack po. Salamat po, idol. Nang Banderas TV, matulog na ako. Salamat. Oo, okay na yan. Matulog ka. At least walang malagas dyan. Si Palaynon Vlogs, kaya nga host, sad talaga ako. Grabe, dami ko na isda kahapon. Tapos ngayon, kinuha niya 25 talaga. Lahat ng naisda mo, talagang kinuha niya lahat, yung 25. Wala bang tinira? Kasi magtira man si Lolo. Pwedeng 5 hanggang 10. Mataas na ang 10. Wala ba talagang tinira si Palaynon? Mag-watch to watch na lang tayo, uy.
Yan, tatapusin ko yung ano, nag-LS ka sa CP. Sabi naman ni ano, host, matutulog na din po ako, sabi ni Arbo TV. Yes, yes, yes. Kasi ano rin lang ako. Sabi ko 2 to 3 hours lang ako eh. Si Palay nun, oo, lahat na naisda ko. Grabe naman. Walang tinira si Palay nun. Ay, Diyos ko. 9 tinira. Oo, ganyan nga. Sabi ko sa'yo si Palay nun eh. Sabi ko sa'yo, magtitira yan si Lolo, 10 pababa. At least may 10 ka. Tapos watch hour. Kaya nga ang sabi ko, kung mangisda ka today, gawin mo lang hanggang 20 lang. Kasi maglalagas yan si Lolo, siya 10 pababa. Okay na yun, nakapag-watch hour ka. Tapos hindi longer yung binigay mong oras ng pangingisda. Pagod-pagod, longer hour, tapos dalagasin lahat. Minsan inaabot tayo 50, hala. Dumagdag lang banana, tapos go na. Valenciano TV, CP lang po. CP lang. Yun. May nagsukli sa'yo dyan, hindi pa dumidikit, nanunood. Ang haba, Liliw Laguna. Yan. Hindi tayo makikita na nag-sub to sub. Kaya wag mong suklian yun. Wag ka magsukli doon, Valenciano ha. Pero makita mo ang bahay ko dyan. Kaya legit yan na magsusukli sa'yo. Pwede yun, pwede yun. Okay, ganito ang gagawin nyo, Catherine Casabar, sa'yo 20. Kasi ganito yun. Di ba pag nangisda tayo, from the start, alam natin yung number ng ating banana. Halimbawa, 200. Tapos ngayon, mangisda ka. Nakaisda ka, sabihin mo 30 hanggang 40. Lalagasin ni Lolo, magsukli si Lolo, ay magtira si Lolo sa'yo, 10 below. Kaya mula ngayon, ang gawin mo na lang, hanggang 20 lang ang isdain mo. Pagkatapos yung 20 na yon, may lalagasin dyan si Lolo, below 10 ang itira sa'yo. Kaysa naman, 200 ka ngayon, huminto ka. Natulog ka, hindi ka gumalaw kasi takot kang malagas, bukas, maaaring yung 200 mo, bumaba pa. Tapos wala ka pang watch hour. Kaya nga, ang technique dyan kay Lolo, gawin mo na lang ang isdain mo, 20 lang. Tapos stop. O, di ba? Yan. O. Si Palay nun, oo nga, nood lang muna. Nood, watch hour kasi yan. Watch hour, manood kayo. Magbigayang kayo. Bahay namin. Ay, may bahay kayo, Valenciano. May bahay kayo sa Santa Cruz, Laguna, oy. May bahay kayo sa Santa Cruz, Laguna. Diyan ako nag-college ng 1 taon, first year. Pwede ka na palang makipag-watch to watch. Valenciano. Nagsa-silent ka na rin. Inatamsakan ko rin yung LS mo eh. Michael 316 at si Palaynon Vlogs, kita kung kadikit na kita. O yan. At si Palaynon Vlogs, ano po main account niyo po? Valenciano TV, sige po, host copy. Ano ba itong pinaggagawa mo sa ano mo? Valenciano TV. Sa yung LS. Nananalamin ka lang sa LS mo eh, no? Papagwapo ka lang sa LS mo eh. Ayaw mong mag-silent na ano? Hindi mo na makita yung mukha mo? Pwede rin yun.
pasok libre lapag. Tingnan mo nga kung Valenciano TV, tingnan mo nga kung nag-notify yung ano ko sa'yo, dikit ko sa'yo. Tingnan mo nga kung nag-notify. Okay. Si Palainon Vlog as Michael T. Copy. Catherine Casabar, okay, sige po. Ganyang gawin ko. Kasi nga, Catherine, dumami ang pinangista mo, napagod ka. Eh si Lolo, nagbibigay ngayon, kung hindi mo na napapansin, laging 10 pababa. Sabihin mong hindi niya man lagasin, bukas maglalagas siya. Tingnan mo. Ang nangyari, mula noong September 19, itong isang account ko, 455. Nangingisda ako, umaabot ng 468. Yan, bumabawi. Ibabalik niya, ibabalik. Ngayong araw, 458. Meaning, since September, 3 lang dinagdag. Loko talaga si Lolo. Diba? Nakakalurkey. Itong isa ko, 614. O, itong isa ko, tinan mo, 614. Since September 9. 19 pala, 19. Kasi naglagasan. Nangisda. Umaabot din naman ako ng 630 plus, ganun-ganun ngayon. 624. Ibig sabihin, ang dinagdag niya lang, 10 sa ilang araw. Dito sa isa, 3. Yung ganon, dapat kasi kayo, mag-experiment kayo, may record kayo. Ito namang isa ko, laging ayaw niyang umalis sa 190. Laging ayaw niyang umalis. 1194 dati, bababa siya ng 1190. Bababa siya 192. Nag-12 na. Lagi siyang bababa sa 190. Ngayon, 1198. Tingnan mo mamaya, bababa yan sa 190, 192. Naggaganon, di ko alam. Okay. At Michael T. main ko na yan. Sabi ni si Palay nun, Michael T. main na yan. Valenciano TV, taga Santa Cruz, Laguna po ako. Nag-aral ako, Valenciano, sa Santa Cruz, Laguna. Sa pinanood ko sa iyo, nagbakas ako. Check mo kung nag-notify ka sa iyo kasi ang dami kong pinanood na video. Nag-stay ako longer. Sa Union College. Kumusta? May Union College pa ngayon? Nag-1 taon ako dyan sa Santa Cruz, Laguna. Michael T316 host. Madalas delay si Lolo mag-notify. Pwede naman check sa YT Studio after 2 days. Pasok yan kahit walang notify o email. Ganon, bakit naka 2 days na yung mga nangisda ko, hindi mo bumalik? Michael T316, basta walang spam, Nag-check din ako yung likely spammy. Binuburo ko man yun. Ayan kagaya nito, na main ko. 2114, dati. Ibabalik niya man. Ngayon, 2140. So, at least, nadagdagan niya na ng 30 mahigit. O, ganun. Iba-iba nga ang dagdag 30 mahigit. Di ko alam kung anong nangyayari. Yung iba mabagal. Yung iba okay naman. Higit 10 ang dagdag. Yung iba, Diyos ko, kakaloka si Lolo. Bukas uli. Yan. Nagre-record kasi ako. Para nakikita ko yung
At si Palaynon Vlogs, wala po kayo video. Tama naman pinuntang ko. Hala, uy, may video yan si Palaynon. Si Palaynon, wala ka daw video? Wala ka daw video si Palaynon? May video naman yan si Palaynon. Si Palaynon, pinuntang ka daw ni Michael. Totoo bang wala kang video? Isa-isa talagang dinagdag ni Lolo na to. Pakuripot. Hi! Ba't ganun? Sabi ni Michael 316. Ba't ganun? Ayan, sumagot Michael 316 na. Pikimenya, shout out to you, Pikimenya. Hello, how are you, my friend? I am under experiment today. Why? Because for now, dropping the link is prohibited on my live streaming for the meantime. Why? Because my watch hour is now under observation. Why my watch hour is getting lower? I don't know the reason. Is it because of dropping the link continuously, or giving the jacket repetitive? That's why for now manual searching is my rule for 2 days until tomorrow. That's my experiment. Ayan, sandali. Sabi ni si Palaynon, meron Michael, ako na lang bisita sa'yo. Ano main mo? At Pikimenya, hello, mano-mano tayo dito. English yan si Pikimenya. In-explainan ko. Si Palaynon Vlog, meron host. 4 pa lang. Di pa nada-download ang iba. Okay. Valenciano TV, meron pa po host. Yun, sa likod ng McDo. Yun ako working student ng 1 taon. Valenciano TV. Okay. Catherine Casabar, dikit na tayo, Pikimenya. English yan. Pikimenya, shout out to you, Pikimenya. Your friend here are said, you are now friends already. You have to check. Catherine Casabar is, did you already make friends with Catherine Casabar? Pikimenya, what is your nationality? Hindi ko alam kung ano yan. Indian ba yan siya o ano? Pikimenya, are you there? Pikimenya, shout out. Are you there? Ewan ko, asa na yan si Pikimenya? Oy.
Pikimenya. Are you there, Pikimenya? Ay, di ko alam kung nasa na si Pikimenya. Ayun! Wala pa, wala. Aywan ko kung nasaan. Ano, nadikitan nyo na lahat? Sino pang hindi nyo nadikitan? Wala nga po siya video. Si Pikimenya, walang video? Si Pikimenya, walang video? Michael T316, si Palaynon Vlogs. Michael 316 ang main ko. Okay, guys, ubusin nyo na yung dikitan, ha? 20 minutes na lang. Magdikita na kayo. Magtigli 5 minuto na kayo sa mga channel. 3 to 5 minutes. 3, 6, 9, 12, 15. Meron pa kayo dyan 5, 6 na makadikitan na hindi malagas. Ha? 5 o 6 na makadikitan na hindi malagas. Bisitahin nyo guys ang mga bahay-bahay. Bigyan nyo sila ng watch hour. Okay? Si Palaynon daw, sabi niya copy. Sabi niya, salamat host. Grade 9 na pala ako. Sana wag lagasin really. Oy, Michael T, magdahandang ka. Basta ang advice ko, okay na 15-20 ang nadikitan mo. Kasi bukas may lalagasin si Lolo sa'yo, pwedeng magtira siya below 10. Kaysa wala kang gawin. Given na si Lolo naglalagas talaga. Iba-iba ang style niya ng lagas. Minsan, yung nag-start na lagasin si Lolo, mga, ano ba yun? 15 ba yun? Anong araw ba yun nag-start maglagas si Lolo? 19 o 15? Parang 15. Tingnan mo. Since naglagas si Lolo, 2,102 ako. Hindi ko nabawi ang nalagas sa akin. Umabanti lang ako, 2,144. Sa ilang araw, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Sa 10 araw, nagbigay lang siya sa akin halos 40. 40, di ba? Wala pa ako 20 dikit host. Mag-ano lang kayo. Hanggang 15-20 lang ha. 15-20. Catherine Casabar, congrats Michael 316. Michael 316, isasagad ko po. Hanggang, madikitan mo ang hanggang 15-20. Tapos hinto. Tapos na tayo. Para bukas makita mo ang lagas dyan. May lagas yan, I'm sure. Pero, magtitira yan sa'yo mga 10 pababa. Tinan mo. Kakaloka si Lolo. Hindi ako inaalis masyado. 599. Dumagdag man siyang mabagal ang dagdag. 441. Minsan, dala-dalawa lang ang nadagdag. Ayan, may record kasi ako, nire-review ko eh. Kailan ba ako nag-LS? Naglista man talaga ako kasi. Dati matataas ang watch hour na bigay niya. Ngayon, tinanong.
Kaloka si Lolo. Oy, mega love shout out. Host, good night na po. Bukas po uli. Salamat. Sige. Hello, JP Lapyong. Tamsakdan. Oh, 5 minutes. Pati WH, iniipit na ba? Oo, mega lista nga ako ngayon, JP Lapyong, oh. Kaya nga, tinitingnan ko nga kung ano ba ang dapat. Ayaw ko munang magpa-drop ng link. Kasi tinan mo, ang baba ng WH ko. May record ako, oh. I-review ko kung ano mga nangyari. Bakit ganon? Pababa. Pababa, oh. Host suggestion lang kung pwede tanggalin nyo kami ng mag-jacket kung walang lalagas sa amin bukas. Oo, bukas titingnan natin. Bukas kung walang lalagas, tanggal jacket. Mag-experiment tayo. Diyos ko. 15 minutes at... Host, mauna na ako matutulog. Salamat. Sige, go. Valenciano. JP Lap yung tama, teacher. Ganyan yung mga nag-LS, hindi magpababa. Dahil nga dyan, pati watch hour, bumaba. Pababa man ang aking watch hour. Aywan ko ba rito? Nakakaloka, di ba? Aywan ko sa lolo. Grabe ang tinatanggal ni Lolo. Oo, sige, tapusin mo. 15 minutes na lang. O 10 minutes na lang ako, Michael. Sige. Tanggalin mo muna mga jacket. Mano-mano ulit. May jacket sila, JP Lap yung, pero nagmamano-mano. May jacket sila, pero nagmamano-mano. Bukas tingnan ko kung anong mangyayari. Pag nag-bound pa rin talaga itong WH ko, tingnan ko. Kakaloka. Hindi naman actually hindi naman naglagas. Pero kumpara yung dating ginagawa, imposible kasi ito kasi nagwa-watch to watch. Nag-LS. Kaya di ko alam kung ano na ba talagang rason eh. Grabe si Lolo talaga. Kakagigil. Tingnan mo yan si JP Lap yung Michael. Kung kadikit mo na.
Tingnan mo kung kadikit mo. Try ko ang share. Now watching at JP Lapyong. Taray naman ni Michael, dala-dalawa siguro ang gadget nito. Dalawa-dalawa ang gadget. Uy, Vanessa! Vanessa Adjong, kumusta Vanessa? Hindi ako ngayon nagpa-drop ng link, Vanessa. Nagpamano-mano ako kasi si host, mag-o-observe muna. Sabi ko, mag-LS ako ngayon 2 to 3 hours lang. Tapos, walang dropping ng link. Kasi affected ang aking watch hour. I don't know the reason. Kaya, kung gusto mo, makipagmanumano ka muna dyan. Titingnan ko lang sa aking experiment kung ano na nangyayari. Di kita makita, di yata tayo kilala, sabi ni si Palay nun Vlogs kay Michael T316. Kung ano nangyari. Nakakaloka, oy. Kaya, itutuloy ka na lang muna. Tingnan ko, observe ko to kung effective ba. Bukas gawin ko uli. 2 days, 2 days. Then, sa next 2 days, kung ano ba, ako ba magbaba ng link? Ko alam. Kung ano ba ang mangyayari. Basta magbibase ang aking desisyon kung ano yung nangyari ngayong araw. Kasi yung watch hour ko talaga sayang. Dapat magmumuni na ako para nang pagong-pagong na umusad. Ginawa ko naman lahat. Nakipag-watch to watch, nag-LS, nagpe-playing. Aywan ko. Ano? Kaya okay na muna yan. Tingnan ko lang muna. Grabe, ang liit-liit niyang magbigay. Ayan, go guys ha. May 5 minutes na lang tayo. Sabi ni Michael T316 at si Palaynon Vlogs ha. Ano naman yun? Asan si kuya mo? Anong ginagawa? Uy, tingnan mo nga. Hoy, thank you sa inyo ha. Ay, ginagawa ko.
Magpe-predict na ako yung channel pagkatapos ng mag-relax. Thank you so much ha, dyan sa aking 43 tamsa ka. Okay na muna yan. Bukas naman, at least madikitan nyo lahat. Kita na lang tayo bukas, balitaan nyo ako ano nangyari. Buti walang tuwad host. Mga nagloloko lang kasi yun nagbibiro lang yun. Pero binawi naman. Tapos yun na nga, yung isa kong tuwad talaga, totoo yun. Dahil hindi ko nabigyan ng jacket kaagad. Kasi nga, di ba si Lolo, ang hirap-hirap niya magbigay ng jacket. Tapos tinan mo, tuwarang ka pa. Hindi mo naman kasalanan, dinakitan mo naman Kakaloka. Kaya okay na lang yan, tingnan ko. Malay mo yung LS pala pang watch hour, nako, patay na. Nagsayang lang, di ba, yung ganun. Kaya, bukas tayo, magkita-kita tayo ha, guys. Nakailang ka, Michael? Na-check mo kung ilan na dagdag sa banana mo. Meron pa dyan hindi nagsukli sa'yo. Nakailan ka? Ilan ang mo? Ilan ang nadagdag mo, Michael? Noted po at Michael, sabi ni JP Lapyong. Sure yan si JP Lapyong, dikitan mo yan, si JP Lapyong. Kasama ko yan sa grupo. Saglit po, host. Tingnan mo nga, bago tayo mag-end. Oh. Ganun end mo, teacher? Oo, kasi ayoko nang habaan kasi observe ko lang. Titingnan ko kung saan ba ako affected, JP. Kung no effect ba yung LS at yung pumasok na watch hour ba ay galing lang sa watch to watch or sa yung pagpi-play ko, ganun. Oo, di ba kailangan yung JP Lap yung mag-experiment ka kaysa naman nagpapakahirap ka. Tapos mauwi din sa wala, tingnan mo kung saan ba manggaling, kung ano ba ang problema, kaya experiment nga 900 pa rin host, di pa updated. Yung banana mo, wala, sa nadagdag, makita mo man yan. Pag kunyari, nag-sign out ka o kaya YouTube Studio, hindi pa nadagdag? Di ba nadagdagan ng 15, 10, ganon? Oo, JP Lap, yung kaysa naman abutin ako ng madaling araw. O tapos yung aking watch hour naman pala affected, paatras. Kung anong gawin ko. Kawawa naman ako. Diba? Kaya okay na magbigay ako ng 2 oras, makapangisda sila, sabi ko 15-20, okay na yun. Yeah, tama, update mo na lang kami kung ano observation nyo. Oo, kailangan mag-experiment, mag-observe. Kasi tingnan mo ito, yung listahan ko nga sa 4 kong account, since naglaga, sabi ko parang yung main account ko, ilang araw na, from the previous number nagsimulang lagas, parang 40 lang ang nadagdag. Oh, sa ilang araw, 40. Yung isa ko namang account, 2 sa ilang araw, halos ayaw umalis doon. Kaya hindi ko alam kung ano diferensya. Yung pangatlo ko naman, halos 20 lang. Sa ilang araw, 10 ng araw Kasi
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Within 10 days, yun lang nadadagdag. Tapos yung isa kong last na account, ganun, halos 20 rin. O ba't ganun? Okay, hayaan mo na host, di bali na, babalik ako bukas. Oo. O sige, bye-bye na tayo guys ha. Okay na tayo ha, bye-bye na tayo. Thank you sa inyong pagdalaw. Balitaan tayo bukas kung ano mangyari dito sa aking experiment and observation. Mag-update ako. Okay guys? Sige, thank you so much. Bye-bye na muna sa inyo. Naka-ano naman ako, naka 2.5 hours. Okay na yan. O, bye-bye na guys. Mag-end na ako ha. Bye-bye, bye-bye. Thank you so much.